bayang bangyenyoso na pantutungtungan. Yaman na anel ang kahinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan. Sa ini pagkamor dan kagalangan aganat awalan. Bayang mang palay ko abangan. Bayang mang talunggaring at nasabsabaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayang sana'y abig ng kamaungan, yaman na bayang mang. Lalo kayon pasagkaran, tanpa alikwasan. Talunggaring na bayang mang, ang padot na lingwanan. Sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayang mang palay ko, abangan. Bayang mang talunggaring at nasabsabaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayang mang palay ko abangan. Bayang mang talunggaring at nasabsabaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayang talunggaring na bagay idadaliw ikaw. Bayang bangyenyoso na pantutungtungan. Yaman na anel ang kahinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan. Sa ini pagkamor dan kagalangan aganat awalan. Bayang mang palay ko abangan. Bayang mang talunggaring at nasabsabaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayang sana'y abig ng kamaungan, yaman na bayang mang. Lalo kayon pasagkaran, tanpa alikwasan. Talunggaring na bayang mang, ang padot na lingwanan. Sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayang mang palay ko abangan. Bayang mang talunggaring at nasabsabaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayang mang palay ko abangan. Bayang mang talunggaring at nasabsabaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayang talunggaring na bagay idadaliw ikaw. Bayang bangyenyoso na pantutungtungan.
sa kayo'y pagalangan, sa hindi pag-amor ng kagalangan, agana tawalan. Bayamang palay ko, yaabangan, bayamang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabliya, bayambang. Sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagkaran, tanpa alikwasan, talunggaring na bayambang, ang padon na lingwanan, sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayambang palay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabliya, bayambang. Bayambang palay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabliya, bayambang. Talunggaring na bagay, idadaliw ikaw. Talanto'y bayambang yenyuso na pantutungtungan, yaman na anel ang kahinarman, talunggaring na bagay, sa kayo'y pagalangan, sa hindi pag-amor ng kagalangan, agana tawalan. Bayambang palay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabliya, bayambang. Sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagkaran, tanpa alikwasan, talunggaring na bayambang, ang padon na lingwanan, sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayambang palay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabliya, bayambang. Bayambang palay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabliya, bayambang. Talunggaring na bagay, idadaliw ikaw. Talanto'y bayambang yenyuso na pantutungtungan, yaman na anel ang kahinarman, talunggaring na bagay, sa kayo'y pagalangan, sa hindi
pagamor dan kagalangan, agkanat awalan. Bayambang palay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabiya, bayambang. Sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagdaran, tanpa alikwasan, talunggaring na bayambang, ang pador na lingwanan, sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayambang palay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabiya, bayambang. Bayambang palay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabiya, bayambang. Talunggaring na bagay, idadaliw Talanto'y bayambang yenyuso na pantutungtungan, dagdag yaman na anel ang kahinarman. Talunggaring na bagay, sa kayo'y pagalangan, sa hindi pagamor dan kagalangan, agkanat awalan. Bayambang palay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabiya, bayambang. Sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagdaran, tanpa alikwasan, talunggaring na bayambang, ang pador na lingwanan, sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayambang palay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabiya, bayambang. Bayambang palay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadineri matalagtaka, pinabiya, bayambang. Talunggaring na bagay, idadaliw Talanto'y bayambang yenyuso na pantutungtungan, dagdag yaman na anel ang kahinarman. Talunggaring na bagay, sa kayo'y pagalangan, sa hindi pagamor dan kagalangan, agkanat awalan.
bayambang ang padot na lingwanan, sa idayo tanggalang kayo sunagamuran. Bayambang balay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring at nasabsabaan, ang gatingan imatangan naka pinabiya. Bayambang, bayambang balay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring at nasabsabaan, ang gatingan imatangan naka pinabiya. Matalunggaring na bagay idadaliw bayambang yenyuso na pantutungtungan, yaman na anel ang katinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y pagalangan, sa hindi pagkamor ng kagalangan aganatawalan. Bayambang balay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring at nasabsabaan, ang gatingan imatanag naka pinabiya. Bayambang sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagkaran tanpa alikwasan. Talunggaring na bayambang ang padot na lingwanan, sa idayo tanggalang kayo sunagamuran. Bayambang balay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring at nasabsabaan, ang gatingan imatangan naka pinabiya. Bayambang, bayambang balay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring at nasabsabaan, ang gatingan imatangan naka pinabiya. Bayambang talunggaring na bagay idadaliw bayambang yenyuso na pantutungtungan, yaman na anel ang katinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y pagalangan, sa hindi pagkamor ng kagalangan aganatawalan. Bayambang balay ko, yaabangunan, bayambang talunggaring at nasabsabaan, ang gatingan imatanag naka pinabiya. Bayambang sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagkaran tanpa alikwasan. Talunggaring na bayambang ang padot na lingwanan, sa idayo
bangyenyoso na pantutungtungan. Yaman na anel ang kahinirman. Talunggaring na balay, sa kayo'y pagalangan. Sa hindi pagkamor ng kagalangan, aganatawalan. Bayamang balay ko, yaabangan. Bayamang talunggaring at nasabsabaan. Ang kadineri matalagtaka, pinabliya. Bayambang sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang. Lalo kayon pasagkaran, tanpa alikwasan. Talunggaring na bayambang, ang pador na lingwanan. Sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayambang balay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang katineri matalagtaka, pinabliya. Bayambang, bayambang balay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang katineri matalagtaka, pinabliya. Bayambang talunggaring na balay, idadalaw ikaw. Kay bayambang yenyoso na pantutungtungan. Yaman na anel ang kahinirman. Talunggaring na balay, sa kayo'y pagalangan. Sa hindi pagkamor ng kagalangan, aganatawalan. Bayambang balay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang katineri matalagtaka, pinabliya. Bayambang sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang. Lalo kayon pasagkaran, tanpa alikwasan. Talunggaring na bayambang, ang pador na lingwanan. Sa'y tayo tanggalang kayo, sunagamuran. Bayambang balay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang katineri matalagtaka, pinabliya. Bayambang, bayambang balay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring. Ang kaligtasan ng bawat bayambanggenyo ay sa iyo nakasalalay. Kaya't ugaliin nating sumunod sa mga sumusunod na health protocols na maaaring makapagligtas sa ating buhay. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay. Sabuning mabuti ang bawat parte at patagalin ng lampas sa 20 segundo ang paghuhugas. Magbaon ng alcohol kung lalabas ng bahay. Isuot ang face mask at face shield sa tamang paraan. Dumistansya ng mahigit 1 metro sa mga tao.
Kapag nasa pagtitipon, itaas lamang ang face shield at huwag alisin ang face mask kung ikaw ay magsasalita. Dumaan sa thermal scanning. Kapag mas mataas sa 37 degrees Celsius ang temperatura, ay huwag na munang pumasok sa pupuntahan. Isulat ang tama at totoong impormasyon sa contact tracing forms. Kapag namamalengke o nasa grocery, ay iwasan ang paghawak kung saan-saan. Punasan muna ang mga pinamili bago ipasok sa bahay. Maaaring gumamit ng alcohol o disinfectant. Ang iba ay maaaring ibabad sa tubig na may halong asin o saline solution. Kapag nasa pampublikong sasakyan, ay dumistansya sa ibang pasahero. Palaging sumunod sa polisiya ng LTFRB. 2 pasahero lamang ang maaaring umupo sa isang hanay ng upuan. Kapag nanggaling ka sa trabaho o sa ibang pampublikong lugar, ay agad na maligo pag uwi ng bahay. Iwasang humawak sa anumang gamit kung hindi pa nakapaglinis ng katawan. Ihiwalay ang mga damit na ginamit sa labas. Kung maaari, ay labhan agad ang mga ito. Huwag ipasok ang sapatos sa loob ng bahay. Itapon sa tamang basurahan ang ginamit na face mask. Iwasan ang paghawak sa mata, ilong at bunganga, lalo na kung hindi pa nakapaghugas. Takpan ang ilong at bunganga kapag uubo o babahing. Ugaliing i-disinfect ang bahay, lalo na ang mga gamit na madalas na gamitin o hawakan, tulad ng doorknob, remote, lamesa o cellphone. Regular na i-check ang sarili. Kapag ikaw ay nakakaramdam ng anumang sintomas ng COVID-19, ay manatili na lamang sa loob ng bahay at umiwalay muna sa pamilya kung kinakailangan. Mahalaga rin ang mental health kaya kamustahin natin ang ating mga kapamilya o kaibigan gamit ang teknolohiya. Ang mga ito ay paalala lamang mula sa lokal na pamahalaan ng Bayambang. Sana ay sundin natin ang mga ito para sa ikabubuti ng buong bayan. Bayambanggenyo, bida ka sa laban kontra COVID-19. Bida ka sa pangangalaga sa iyong sarili at pamilya. Bida ka sa pagprotekta sa iyong kapwa bayambanggenyo. Kaya't sa ating laban kontra COVID-19, disiplina ang dapat pairalin. Ang simulan, isang hakbang para sa kinabukasan. Ating buwis, ating tungkulin. Ito ang landas nating tatahakin. Angat pa Pinas, tayo dahil sa bis natin, dumami at mas maayos na ang serbisyong pangkalusugan. Maliit kung sama-sama, uusbong ang bagong pag-asa. Dahil sa voice natin, maayos na at simentado na ang mga daan. Pinas, tayo ang haligi ng bukas. Ating tungkulin ang buwis natin, Pinas.
Dahil sa buwis natin, mas sigurado ang inyong kaligtasan. Dahil sa buwis natin, may edukasyon para sa kabataan. Dahil sa bis natin, patuloy ang pag-angat ng Balon Bayambang. Sa tulong ninyo, babangon tayo. Sa tulong po ninyo, mabilis tayong aasenso. Kaya't ipagpatuloy natin ang pagbabayad ng tamang buwis para sa mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat bayambangenyo. Sa pagtutulungan ng Rural Health Unit, PNP Bayambang, POSO at MDRRMO ay kukunin mula sa Bayambang District Hospital ang mga COVID-19 vaccine upang dalhin sa Pugo Quarantine Facility na itinalaga ng Bayambang Task Force Bakuna bilang vaccination site. Sila ang magsisiguro na maayos at ligtas na mahahatid ang mga bakuna para sa kaligtasan ng mga makakatanggap nito. Nakikipagtulungan naman ang LGU Bayambang sa mga transport group upang sundin ang mga babakunahan mula sa kani-kanilang barangay. Tinitiyak na walang gagastusin ang mga magpapabakuna sa araw ng vaccination. Pinapaalala lamang na bawal tanggalin ang face mask at face shield at panatilihin ang physical distancing sa loob ng sasakyan. Pagdating sa Pugo Quarantine Facility ay tuloy-tuloy ang mga individual sa hand washing station para mag-sanitize. Pagkatapos nito ay kukunin ang kanilang temperatura bago dumiretso sa waiting area. Sa waiting area, maghihintay ang mga babakunahan. Nakahiwalay ang mga senior citizens at persons with special needs upang sila ang mabigyang prioridad sa registration. Sa registration area naman, kukuha ng mahalagang impormasyon katulad ng pangalan, edad, at kondisyon ng direktang mailagay sa database ng VIMS o Vaccine Information Management System. Kailangan magpakita ng isang valid ID. Hinihiling lamang na magbigay ang lahat ng tamang impormasyon upang masiguro ang inyong kaligtasan. Lahat ng makakatanggap ng bakuna ay kailangang pumirma ng consent form. Mayroong nakahandang presentation ukol sa COVID-19 vaccine dahil kailangang siguraduhin na naiintindihan ng babakunahan ang maaaring maging epekto ng bakuna sa kanilang katawan. Muli, kailangan dito na totoo at tamang impormasyon mula sa babakunahan. Kukuhanan ng vital signs at sisiguruhin ang kahandaan ng katawan ng babakunahan sa screening area. Kapag pumasa ito, ay doon lamang papayagang tumanggap ng bakuna ang isang individual. Sa vaccination area na ang inoculation o ang pagturok ng bakuna sa mga individual. Mga trained personnel ang mismo magtutusok kaya naman makakasiguro na ligtas at maayos ang proseso dito. Meron ring proper waste disposal station sa buong site para sa maayos na pagtatapon ng mga basura, lalo na ang mga hazardous wastes. Pagkatapos mabakunahan, ay oobserbahan muna ng 15 minuto hanggang 1 oras ang mga individual bago sila payagang umuwi sa kanilang bahay. Kapag may nahilo o nakaranas ng adverse effect ang binakunahan, ay nakahanda ang isang kama at 2 ambulansya para sa emergency cases. Pagkatapos nito ay ihahatid naman ang mga nabakunahan pabalik sa kanilang barangay.
kailangan lamang itago ang vaccination form na ibibigay para sa pagtanggap ng second dose ng bakuna. Ang lokal na pamahalaan ay handang-handa na para sa pagbabakuna kontra COVID-19. Ang Bayambang ay handang-handa ng makisa sa vaccination. Bayambang genyoso na pantutungtungan Betet yaman unaanan ang kahinarman Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan Sa hindi pagkamor dan kagalangan aganatawalan Bayambang palay ko Matalunggaring at nasabsabaan ang kadinari matalagtaka pinabliya bayambang sana'y abig kagamaungan yaman na bayambang lalo kayon pasagdaran at paalikwasan Talunggaring na bayambang ang padot na lingwanan sa itayo tanggalang kayo so nagamuran bayambang palay ko yaabangunan bayambang talunggaring at nasabsabaan ang kadingar imatanag naka pinabliya bayambang palay ko yaabangunan bayambang talunggaring at nasabsabaan ang kadinari matalagtaka pinabliya bayambang talunggaring na bagay idadalaw Talanto'y bayambang genyoso na pantutungtungan Betet yaman unaanan ang kahinarman Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan Sa hindi pagkamor dan kagalangan aganatawalan Bayambang palay ko yaabangunan bayambang
Maseteren tanpa alikwasan, talunggaring na bayambang ang padot na lingwanan. Sa itayo tanggalang tayo, sunagamuran. Bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang gatingan imatangan naka, pinabiya. Bayambang, bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang gatingan imatangan naka, pinabiya. Talunggaring na bagay idadalaw Talento'y bayambang genyoso na pantutungtungan. Nagdagyaman na anan ang kahinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan. Sa ini pag-amor dan kagalangan, aganatawalan. Bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang gatingan imatanag taka, pinabiya. Bayambang sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang. Lalo kayon maseteren tanpa alikwasan, talunggaring na bayambang ang padot na lingwanan. Sa itayo tanggalang tayo, sunagamuran. Bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang gatingan imatangan naka, pinabiya. Bayambang, bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang gatingan imatangan naka, pinabiya. Bayambang talunggaring na bagay idadalaw Talento'y bayambang genyoso na pantutungtungan. Nagdagyaman na anan ang kahinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan. Sa ini pag-amor dan kagalangan, aganatawalan. Bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsabaan. Ang gatingan imatanag taka, pinabiya. Bayambang sana'y abig kagamaungan.
bayambang ang padot na lingwanan sa itayo tanggalang tayo sunagamuran bayambang baloy ko yaabangunan bayambang talunggaring at nasabsabaan ang gatingan imatangan naka pinabiya bayambang bayambang balay ko yaabangunan bayambang talunggaring at nasabsabaan ang gatingan imatangan naka pinabiya bayambang talunggaring na bagay idadaliw Talento'y bayambang genyoso na pantutungtungan Nagdagyaman na anel ang kahinarman Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan Sa hindi pagkamordang kagalangan aganatawalan Bayambang balay ko yaabangunan bayambang talunggaring at nasabsabaan ang gatingan imatanag naka pinabiya bayambang sana'y abig kagamaungan yaman na bayambang lalo kayon pasiguro Ang kaligtasan ng bawat bayambanggenyo ay sa iyo nakasalalay. Kaya't ugaliin nating sumunod sa mga sumusunod na health protocols na maaaring makapagligtas sa ating buhay. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay. Sabuning mabuti ang bawat parte at patagalin ng lampas sa 20 segundo ang paghuhugas. Magbaon ng alcohol kung lalabas ng bahay. Isuot ang face mask at face shield sa tamang paraan. Dumistansya ng mahigit 1 metro sa mga tao. Kapag nasa pagtitipon, itaas lamang ang face shield at huwag alisin ang face mask kung ikaw ay magsasalita. Dumaan sa thermal scanning. Kapag mas mataas sa 37 degrees Celsius ang temperatura, ay huwag na munang pumasok sa pupuntahan. Isulat ang tama at totoong impormasyon sa contact tracing forms. Kapag namamalengke o nasa grocery, ay iwasan ang paghawak kung saan-saan. Punasan muna ang mga pinamili bago ipasok sa bahay. Maaaring gumamit ng alcohol o disinfectant. Ang iba ay maaaring ibabad sa tubig na may halong asin o saline solution. Kapag nasa pampublikong sasakyan, ay dumistansya sa ibang pasahero. Palaging sumunod sa polisiya ng LTFRB. 2 pasahero lamang ang maaaring umupo sa isang hanay ng upuan. Kapag nanggaling ka sa trabaho o sa ibang pampublikong lugar, ay agad na maligo pag uwi ng bahay. Iwasang humawak sa anumang gamit kung hindi pa nakapaglinis ng katawan. Ihiwalay ang mga damit na ginamit sa labas. Kung maaari, ay labhan agad ang mga ito. Huwag ipasok ang sapatos sa loob ng bahay. Itapon sa tamang basurahan ang ginamit na face mask. Iwasan ang paghawak sa mata, ilong at bunganga, lalo na kung hindi pa nakapaghugas. Takpan ang ilong at bunganga kapag uubo o babahing.
Ugaliing i-disinfect ang bahay, lalo na ang mga gamit na madalas na gamitin o hawakan, tulad ng doorknob, remote, lamesa o cellphone. Regular na i-check ang sarili. Kapag ikaw ay nakakaramdam ng anumang sintomas ng COVID-19, ay manatili na lamang sa loob ng bahay at umiwalay muna sa pamilya kung kinakailangan. Mahalaga rin ang mental health kaya kamustahin natin ang ating mga kapamilya o kaibigan gamit ang teknolohiya. Ang mga ito ay paalala lamang mula sa lokal na pamahalaan ng Bayambang. Sana ay sundin natin ang mga ito para sa ikabubuti ng buong bayan. Bayambanggenyo, bida ka sa laban kontra COVID-19. Bida ka sa pangangalaga sa iyong sarili at pamilya. Bida ka sa pagprotekta sa iyong kapwa Bayambanggenyo. Kaya't sa ating laban kontra COVID-19, disiplina ang dapat pairalin. Ang simulan, isang hakbang para sa kinabukasan. Ating buwis, ating tungkulin. Ito ang landas nating tatahakin. Angat pa Pinas, tayo Dahil sa bis natin, dumami at mas maayos na ang serbisyong pangkalusugan. Maliit kung sama-sama, uusbong ang bagong pag-asa. Dahil sa voice natin, maayos na at simentado na ang mga daan. Pinas, tayo ang haligi ng bukas. Ating tungkulin ang buwis natin, Pinas. Dahil sa buwis natin, mas sigurado ang inyong kaligtasan. Dahil sa buwis natin, may edukasyon para sa kabataan. Dahil sa bis natin, patuloy ang pag-angat ng Balon Bayambang. Sa tulong ninyo, babangon tayo. Sa tulong po ninyo, mabilis tayong aasenso. Kaya't ipagpatuloy natin ang pagbabayad ng tamang buwis para sa mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat Bayambangenyo.
Sa pagtutulungan ng Rural Health Unit, PNP Bayambang, POSO at MDRRMO ay kukunin mula sa Bayambang District Hospital ang mga COVID-19 vaccine upang dalhin sa Pugo Quarantine Facility na itinalaga ng Bayambang Task Force Bakuna bilang vaccination site. Sila ang magsisiguro na maayos at ligtas na mahahatid ang mga bakuna para sa kaligtasan ng mga makakatanggap nito. Nakikipagtulungan naman ang LGU Bayambang sa mga transport group upang sundin ang mga babakunahan mula sa kani-kanilang barangay. Tinitiyak na walang gagastusin ang mga magpapabakuna sa araw ng vaccination. Pinapaalala lamang na bawal tanggalin ang face mask at face shield at panatilihin ang physical distancing sa loob ng sasakyan. Pagdating sa Pugo Quarantine Facility ay tuloy-tuloy ang mga individual sa hand washing station para mag-sanitize. Pagkatapos nito ay kukunin ang kanilang temperatura bago dumiretso sa waiting area. Sa waiting area, maghihintay ang mga babakunahan. Nakahiwalay ang mga senior citizens at persons with special needs upang sila ang mabigyang prioridad sa registration. Sa registration area naman, kukuha ng mahalagang impormasyon katulad ng pangalan, edad, at kondisyon ng direktang mailagay sa database ng VIMS o Vaccine Information Management System. Kailangan magpakita ng isang valid ID. Hinihiling lamang na magbigay ang lahat ng tamang impormasyon upang masiguro ang inyong kaligtasan. Lahat ng makakatanggap ng bakuna ay kailangang pumirma ng consent form. Mayroong nakahandang presentation ukol sa COVID-19 vaccine dahil kailangang siguraduhin na naiintindihan ng babakunahan ang maaaring maging epekto ng bakuna sa kanilang katawan. Muli, kailangan dito na totoo at tamang impormasyon mula sa babakunahan. Kukuhanan ng vital signs at sisiguruhin ang kahandaan ng katawan ng babakunahan sa screening area. Kapag pumasa ito, ay doon lamang papayagang tumanggap ng bakuna ang isang individual. Sa vaccination area na ang inoculation o ang pagturok ng bakuna sa mga individual. Mga trained personnel ang mismo magtutusok kaya naman makakasiguro na ligtas at maayos ang proseso dito. Meron ring proper waste disposal station sa buong site para sa maayos na pagtatapon ng mga basura, lalo na ang mga hazardous waste. Pagkatapos mabakunahan, ay oobserbahan muna ng 15 minuto hanggang 1 oras ang mga individual bago sila payagang umuwi sa kanilang bahay. Kapag may nahilo o nakaranas ng adverse effect ang binakunahan, ay nakahanda ang isang kama at 2 ambulansya para sa emergency cases. Pagkatapos nito ay ihahatid naman ang mga nabakunahan pabalik sa kanilang barangay. Kailangan lamang itago ang vaccination form na ibibigay para sa pagtanggap ng second dose ng bakuna. Ang lokal na pamahalaan ay handang-handa na para sa pagbabakuna kontra COVID-19. Ang Bayambang ay handang-handa ng makisa sa vaccination.
bayang banggenyoso na pantutungtungan. Yaman na anan ang kahinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan. Sa hindi pag-amor dan kagalangan agkanat tawanan. Bayamang balay ko yaabangan. Bayamang talunggaring at nasabsamaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayambang sana'y abig ng kamaungan. Yaman na bayambang lalo kayon pasagdaran tanpaalikwasan. Talunggaring na bayambang ang padot na lingwanan. Sa idayo tanggalan kayo sunagamuran. Bayambang balay ko yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsamaan. Ang kadinari matanag naka pinabliya. Bayambang bayambang balay ko yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsamaan. Ang kadinari matanag naka pinabliya. Bayambang talunggaring na bagay idadalaw Talanto'y bayang banggenyoso na pantutungtungan. Yaman na anan ang kahinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan. Sa hindi pag-amor dan kagalangan agkanat tawanan. Bayambang balay ko yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsamaan. Ang kadinari matalagtaka pinabliya. Bayambang sana'y abig ng kamaungan. Yaman na bayambang lalo kayon pasagdaran tanpaalikwasan. Talunggaring na bayambang ang padot na lingwanan. Sa idayo tanggalan kayo sunagamuran. Bayambang balay ko yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsamaan. Ang kadinari matanag naka pinabliya. Bayambang bayambang balay ko yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsamaan. Ang kadinari matanag naka pinabliya. Bayambang talunggaring na bagay idadalaw Talanto'y bayang banggenyoso na pantutungtungan.
pagalangan, sa hindi pagamor dan kagalangan, agala tawalan. Bayambang balay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadiner imatanagtaka, pinabliya, bayambang. Sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagdaran, tanpaalikwasan, talunggaring na bayambang, ang padot na lingwanan, sa idayo tanggalan kayo, so Sanitize your hands, or you may also wash your hands in the comfort rooms. Thank you. May we request the entourage for the opening and the grand entrance be ready. May bayambang yenso na pagtutungtungan, yaman na anak ang kainarman, talunggaring na bagay, sa kayo'y pagalangan, sa hindi pagamor ng kagalangan, agala tawanan. Bayambang balay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadiner imatanagtaka, pinabliya, bayambang. Sana'y abig kagamaungan, yaman na bayambang, lalo kayon pasagdaran, tanpaalikwasan, talunggaring na bayambang, ang padot na lingwanan, sa idayo tanggalan kayo, so may bayambang yenso na pagtutungtungan, yaman na anak ang kainarman, talunggaring na bagay, sa kayo'y pagalangan, sa hindi pagamor dan kagalangan, agala tawanan. Bayambang balay ko, yaabangan, bayambang talunggaring, at nasabsabaan, ang kadiner imatanagtaka, pinabliya, bayambang. Sana'y abig kagamaungan, yaman na May we request also the representatives of the awardees to please join for the grand entrance.
Magandang tanghali po, mga binibini, ginang at ginoo. Masanton ngaram at sikinamin, pinapablimiran kabaluyan. Good afternoon, ladies and gentlemen. Please help me to welcome the entrance of the Matalunggaring awardees. Starting with Dr. Henry J. Fernandez, Outstanding Physician and Health Worker, Public Servant, Humanitarian Service, Posthumous Awardee, to be represented by the Honorable Gabriel Tristan Fernandez, his grandson. Attorney Hironcio Jerry Lacuesta, father of the Philippine Cycling, Media Man, Sports Leadership, Posthumous Awardee, to be represented by Dr. Nicolas Miguel. Generoso Gene Senday Diego Jr., iconic newspaper cartoonist, Visual Arts Posthumous Awardee, represented by her daughter, Maria Victoria Senday Diego. Simeon A. Bundok, Agriculture Posthumous Awardee, represented by Mrs. Lilia Bundok de Borja. Ronaldo Tomas, jazz artist, musician, educator, represented by his nephew, Patrick A. Tomas. Rufino Minor, distinguished musician, creator of PSU Pangkat Kawayan, Cultural Accomplishment Awardee. Dr. Joel John A. De La Merced, nurse educator, Education Awardee. Police Staff Surgeon Vina C. De Leon, Nationally Awarded Police Officer, Police Service Awardee. Leonidas Maring Perez Limpinco, Successful Local Businesswoman, Business and Entrepreneurship Awardee. Rusty Lopez, Fashion Retailing Icon, Fashion Design Awardee, represented by Dr. Darcy Rio Lopez. Ladies and gentlemen, please remain standing for a prayer to be led by Ms. Ruby R. Sarmiento and Mr. Jonathan Papio.
to be wise. Times when we don't know, let this be our prayer. When we lose our way, lead us to a place, guide us with your grace to a place so we'll be saved. La noche que tú das, Where you will find your life, el cuore resterà hold it in our a ricordarsi che stars go on each night. eterna stella sei. E la mia preghiera Let this be our quanta fede che lead us to a place, guide us with your grace. give us faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Oh, let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child, Just like every child need to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Il a pede che hai si soino. Sinto che ci salverà. Attention in the area, sir, ma'am. Attention in the area, sir, ma'am. Please welcome the entrance of the callers with Police Lieutenant Philip Pulmano, Police Master Sergeant Jason Pagdanganan, Police Staff Sergeant Herbert De Vera, Police Staff Sergeant Jeffrey Parazao, Police Lieutenant John Patrick Kilang from the Bayambang Police Station.
Mga kababayan, ang lupang hinirang sa pagkumpas ni Ginang Victoria Malagutnot na susundan ng pag-awit ng himno ng probinsya ng Pangasinan at himno ng bayan ng Bayambang. Bayang magiliw, pelas ng silanganan, alab ng puso, sa ditib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng makiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin na taraw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.
thank you very much to our uniformed men from the Bayambang Municipal Police Station, led by our Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Andres Calawa Jr. As we pay tribute to our Matalunggaring awardees for this year, let me start this program with a poem written by Alberto Rios in 1952. We give because someone gave to us. We give because nobody gave to us. We give because giving has changed us. We give because giving could have changed us. We have been better for it. We have been wounded by it. Giving has many faces. It is loud and quiet, big though small, diamond in the wood nails. Its story is old, the plot were in the pages too, but we read this book anyway over and again. Giving is first and every time, hand to hand, mine to yours, yours to mine. You gave me blue and I gave you yellow. Together we are simple green. What you did not have and I gave you, what I had to give, together we made something greater from the difference. To our Matalunggaring awardees, thank you for giving the slice of your life to our municipality of Bayambang, Pangasinan. First, let me acknowledge the department heads, section heads, and unit heads of the local government unit of Bayambang, led by our municipal administrator, Attorney Raimundo B. Bautista Jr. How about a big hand, please? Let me also acknowledge the presence of our municipal Sangguniang Bayan members. We have here the Honorable Jerry Flores. Applause, please. We also have here our Liga ng mga Barangay President, the Honorable Rodelito Bautista. The Honorable Councilor Martin Tirado II. The Honorable Amory Junio. The Honorable Levenson Nesus Uy. The Honorable Melvin Boying Junio. The Honorable Philip Dumalanta. The Honorable Benjamin Francisco S. De Vera. And our SK Federation President, the Honorable Gabriel Tristan Fernandez. We would like also to acknowledge the presence of our very supportive Municipal Vice Mayor, the Honorable Raul R. Sabangan. And of course, our inspiration amidst this pandemic and the one who leads us to the right path towards a progressive Bayambang. Please give a big hand to our Municipal Mayor, Dr. Cesar Tirado Quiambao. I would like to especially acknowledge also the Matalunggaring awardees, their representatives, and the Matalunggaring awardees who are here present with us at the event center. And of course, our awardees joining us via Zoom, who will be, actually we're already with them, but their videos will be projected na lamang po maya-maya. Kasama rin po nila ang kanilang mga kamag-anak, kapamilya at mga minamahal sa buhay. Binabati ko rin po ang atin pong mapagmahal at napaka-supportive po na Hermano at Hermana Mayor, Dr. Nicolas Miguel and Dr. Mirna Miguel. We also have here our CEO of Kasama Kita sa Barangay Foundation Incorporated, Mr. Romil Junio. Sa mga libo-libo po nating mga kababayan na kasama natin po virtually via Facebook Live and via Zoom, isa pong mapagpala, maayos at masaganang hapon po sa tanghali itong ito.
Bago ko po ipagpatuloy, bigyan niyo rin po natin ng isang masigabong palakpakan ang lalaki sa likod ng napakaganda, napakaayos na programa sa hapon pong ito. Walang iba, ang nag-iisang sangguniang bayan secretary ng Bayambang, Mr. Joel Camacho. With that, ladies and gentlemen, to formally welcome us in this grandiose celebration, please welcome our Hermano Mayor and Hermana Mayor of Pistay Ballet 2021, Dr. Nicolas and Dr. Mirna Miguel. Good afternoon, everyone. Thank you, Paeng. Our Honorable Mayor, Dr. Cesar T. Kiambao, our Sanggunian members, headed by Honorable Raul Sabangan, LGU department heads, headed by our Municipal Administrator, Attorney Raimundo Bautista, heads of the different agencies in the municipality of Bayambang, Mr. Romil Honyo, CEO of the Kasama Kita sa Barangay Foundation, our honorees, who will be individually introduced later, visitors, guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Of course, I also have to greet Mr. Joel Camacho, the chairman of this Matalunggaring Awards. The Matalunggaring Awards presentation and awarding ceremonies has been a special event in the annual Fiesta celebration. We honor Bayambangueños who excelled in their field of expertise, making a difference and leaving a legacy. They are the people whom we can rightly be proud of, showcasing their hard work and dedication to their vision. It is important to acknowledge the works of our kababayan whose contributions had been felt not only in Bayambang, but everywhere they would go. Truly, they are our community heroes. Di lang bida sa Bayambang, kundi bida saan man ang kanilang kinararoonan. Di lang bida bes laban sa kahirapan, bida bes laban sa COVID-19, kundi sila ay bida bes sa lahat ng bagay tungo sa magandang kinabukasan. I know our honorees today are people with the vision of a better Bayambang. People who have helped and cared for one another. People who pulled others along with them, creating changes in their way of life. And more importantly, they are people who acted under vision. They work tirelessly in their jobs, thinking of what they do for others rather than themselves. They are committed to making things better for everyone, which is praiseworthy. As we honor our awardees today, I hope that this will create an example to all Bayambangueños, particularly our young generation, to follow, inspiring us to become community heroes in our own way and become an effective agent for change, particularly during this pandemic. At this juncture, we as Hermana and Hermana Mayor would like to congratulate all honorees. You truly deserve this Matalunggaring Award. Welcome everyone to this significant event. God bless us all.
Thank you very much, Dr. Mirna P. Miguel, and our Hermano Mayor, Dr. Nicolas Miguel, for that warm welcome to our program this afternoon. Before we proceed to the presentation of the awardees, please watch this video flashback of the 2018-2019 Matalunggaring awardees. Talento'y bayang bangyenyo. Talento'y bayang bangyenyo na pantutungtungan. Tutut yaman na ang kakinarman. Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan. Sa hindi pagkamordang kagalangan at kanatawalan. Bayang palay ko, yaabangan. Bayang talunggaring at nasabsamaan. Ang katinari matalagtaka, pinabliya. Bayang sana'y abig ng kamaungan, yaman na bayambang. Lalo kayon pasagdaran, tanpaalikwasan. Talunggaring na bayambang, ang padot na lingwanan. Sa'y tayo tanggalang tayo, sunagamuran. Bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsamaan. Ang katinari matalagtaka, pinabliya. Bayambang, bayambang palay ko, yaabangunan. Bayambang talunggaring at nasabsamaan. Ang katinari matalagtaka, pinabliya. Bayambang, talunggaring na bagay, italayo ikaw. And about a big hand to the awardees of Matalunggaring from 2018 to 2019. I'd like also to acknowledge the presence of one of our Matalunggaring awardees. We have here Dr. Clarita Jimenez. At this point, ladies and gentlemen, let's start with the awardees of Matalunggaring Awards 2021. No pandemic can dampen the Hippocratic oath they have sworn to uphold. These words ring true the most for physicians like our very own Dr. Henry Fernandez, who was among the dozens honored posthumously as the Outstanding Filipino Physicians of 2020 by their colleagues at the Philippine Medical Association, PMA, together with the Junior Chamber International, GCI, Senate Philippines. Dr. Fernandez, being of great service to his beloved townmates even beyond retirement age. Dr. Fernandez kept his small clinic at the age of 77 to cater to the medical needs of mostly poverty-stricken locals. He also served the local government unit of Bayambang as a consultant in the health department, an untiring volunteer in the medical missions, especially during Komprehensibong Serbisyo sa Bayan series of outreach programs held in the most far-flung barangays of town, and even in various cultural fairs such as being a Pistay Ballet Town Fiesta Hermano Mayor,
A highly esteemed doctor of medicine, he exemplifies the promotion of quality service for the common good. He upholds the interests and welfare of his patients at all times, and is indeed a man of the people. Ladies and gentlemen, our first awardee, Dr. Henry J. Fernandez, Outstanding Physician and Health Worker, Public Servant, Humanitarian Service Posthumous Awardee, represented by Honorable Gabriel Tristan Fernandez, his grandson. May we request our Municipal Mayor, Dr. Cesar T. Kimbao, and Vice Mayor Raul R. Sabangan to present the award. May we request also our Hermano Mayor and Hermana Mayor to join us here on stage. Once again, ladies and gentlemen, Outstanding Physician and Health Worker, Public Servant, Humanitarian Service, Posthumous Awardee, Dr. Henry J. Fernandez, represented by his grandson, the Honorable Gabriel Tristan Fernandez. We would like also to acknowledge the presence of our First Lady, Mayora Nina Jose Kiambao. This time, ladies and gentlemen, let us listen to the acceptance speech of the Honorable Gabriel Tristan Fernandez. Excuse me po, tatanggalin ko yung face mask and face shield ko. Hindi po ako si Dr. Fernandez, ano po. Baka akalain niyo ako po yung doktor, hindi po ako yun. Before I give my speech of gratitude, I would, of course, give acknowledgement and respect to the dignitaries here in this event. Of course, our Municipal Mayor, Dr. Cesar T. Kiambao, sir. Good afternoon, sir. And of course, our First Lady, Ma'am Nina Jose Kiambao. Ma'am, good afternoon. And of course, our Hermano and Hermana Mayor, Dr. and Mrs. Nicolas Miguel. Ma'am, sir, good afternoon. And the members of the Sangguniang Bayan, headed of course by our Municipal Mayor, Municipal Vice Mayor, Vice Mayor Raul Sabangan. Good afternoon, sirs. And of course, the awardees of this very prestigious award. Good afternoon, and their representatives, all of the guests, friends, all the employees, the organizers of this event. Good afternoon, and I congratulate you. And of course, Sir Joel. Sir Joel, congrats. Sir Joel, let me maximize the 5 to 10 minutes, please. Kasi hindi naman namin nabigyan ng eulogy si Dr. Fernandez. Pagbigyan mo na ako. Huwag kang magalit sa akin, please. I love you. So, of course, it is an honor and privilege on behalf of Dr. Fernandez to receive this kind of prestigious award. Of course, the Matalunggaring Award, as I remember, we have given a resolution to it that it is the highest, correct me if I'm wrong, it is considered as the highest award that is given by this municipality to an individual who has given a lot of things to his or her field.
let me tell you a story. Napakaikli lang naman. Hindi po ako katulad ni Dr. Fernandez na mahabang magkwento. Maikli lang po ito. Si Dr. Fernandez ayaw niya po talagang magdoktor. Ang gusto po niyan, ang alam ko, engineer. Kwenta niyo to sa akin kasi pinurpursue niya akong pumasok sa law. Ayoko hong mag-abogado. Wala ho sa mapa ko. Kwento niya ho sa akin to. In-enroll siya ng ate niya sa UST. Basta in-enroll siya kasi ang napaparal sa kanya yung ate niya. So, hinayaan niya lang yung enrollment form, hindi niya pinansin. To cut the story short, nung pasukan na, pagtingin niya sa enrollment form niya, ang naka-enroll, BS Biology. Ang gusto niya, engineering. Nakita niyo ho yung destiny niya, yung paano ginawa ni Lord yung kanyang path papunta sa kanyang buhay. Kahit hindi niya ho kagustuhan maging doktor, ayan ho, naging doktor siya, naging doktor pa po siya ng bayan at siya po yung isang napaka-popular na tao dito sa Bayambang dahil nga po sa mga natulungan niyang tao sa pagiging doktor niya. And yun po, kwento niya po sa akin yun kasi gusto niya hong mag-pursue din po ako ng profession ko po. And yun po, Dr. Fernandez, in our hearts, maybe in my heart, and in the eyes of the people you have helped, in the hearts of the people you help, you will always be the best doktor ng bayan here in Bayambang. You will always be loved, you are missed, because you are not just a doctor of medicine, you are not just a doctor of health, you are a doctor in every simple way. A doctor of spirituality, a doctor of you having a well-being, a doctor of your problems in life, a lot of things. Dr. Fernandez is not just a doctor of medicine. Napakadami niyang wisdom sa kanyang buhay and he never failed to experience that experience. He never failed to share the experience he had in life. So, Dr. Fernandez, maraming pong salamat. And on behalf, of course, of the immediate family of Dr. Fernandez, wala po sila dahil nasa NCR. No words will define how thankful we are of you giving this award to our lolo, to our grandfather, Dr. Fernandez. And last na po, umikot kasi ako ng barangay, sobrang last na to. Umikot ako ng barangay nung, yung pamaskong handog. Tapos syempre nagpakilala po ako. Pero hindi po ako nangangampanya. Siyempre, MC po ako magpapakilala ako. Sinabi ko, apo po ako ni Dr. Fernandez. Siyempre, mga tao, wala akong COVID, sabi ko. Tapos yun, tapos tinanong ko, sino yung mga napagaling ni Dr. Fernandez dito? Yung mga nagamot niya. Madami hong nagtaas ng kamay. Tapos sabi ko po sa kanila, ganun kagaling si Dr. Fernandez. Kayo magaling, siya nauna na. Sabi ko ganun. Pero, yung ano lang po yun, kaya ko tinanong kung sino yung mga napagaling niya para makita ko lang sino yung mga tao na lumapit sa kanya, makita ko lang yung mga taong natulungan niya. And I'm proud to say, siguro 50 or 60% ng mga tao nung pamaskong handog nagtaas po ng kamay. And Dr. Fernandez, we are very thankful. Dr. Fernandez and Lola Julie, we are very thankful of you serving us here in Bayambang, of giving almost your whole life here in Bayambang. Thank you so much and good afternoon to each and everyone. Thank you very much, the Honorable Gabriel Tristan Fernandez, the representative of the family of Dr. Henry J. Fernandez. Our next awardee, for pioneering a marathon cycling tournament called the Tour of Luzon in the 50s, Hironcio Jerry Lacuesta is considered as the father of the Philippine cycling. Aside from this, Lacuesta was also a lawyer, and on February 15, 1970, published the first community paper of Bayambang, the Bayambang Post. He also became a Manila media man, contributing to Manila Times and other papers. On April 3, 1970, Bayambang was the starting venue of the Quezon City Bayambang Marikina cycling race,
with La Cuesta as organizer. He was also the editor of Katas, a news magazine that served as the Philippine version of Reader's Digest. Ladies and gentlemen, our next awardee, Attorney Hironcio Jerry La Cuesta, to be represented by Dr. Nicolas Miguel, father of the Philippine Cycling Mediaman Sports Leadership Posthumous Awardee. Once again, ladies and gentlemen, Attorney Hironcio Jerry La Cuesta, father of the Philippine Cycling Mediaman Sports Leadership Posthumous Awardee, represented by Dr. Nicolas Miguel. At this point, let's listen to their acceptance speech. Thank you, Paing. Good afternoon to everybody, and congratulations to the other awardees. Nagtataka kayo siguro kung bakit ako ang tumanggap ng award para kay Attorney La Cuesta. Attorney Hironcio La Cuesta is from Barangay Hermosa, Bayambang, Pangasinan. Doon siya pinanganak at lumipat na sila rito sa bayan. He is the second cousin of my mother and father, both sides, kamag-anak ko sila. You know, ang di nyo alam na buhay ni Atty. La Cuesta ay ang pagmamahal niya sa mga komong tao. Siya ay sosyalista at nakasama niya mga famous socialist na kagaya nila Jesus Lava, Taruk at iba pa na noon ay gustong baguhin ang gobyerno at para ito ay nakatuon para sa masa. So sa kanyang buhay, ay talagang gusto niyang tulungan, lalo na ang mga magsasaka sa Bayambang. At ang pinangarap niyang project ay ang conversion ng mga ball mapasakamay ng mga tao at makakatulong yan, development yan, para sa bayan at saka sa Pangasinan State University, Bayambang Normal School noon. However, ang mga tao ay hindi pa handa sa pagbabago. Alam nyo naman na si Atty. La Cuesta ay siya isa sa mga unang taong nakakalabas ng bansa at nakikita niya ang mga progreso ng ibang bayan, lalo na sa Europa, sa pag-attend niya ng Tour de France in France, Europe. So, doon niya nabuhay ang kanyang hangarin na kung kaya nila doon ay sana maumpisahan dito sa ating bayan. Pero to introduce a change, napakahirap po. Change is a slow process. At kung wala pa sa panahon, masyadong abrupt ang pag-introduce, bago baka ikaw pa ang mapahamak at hindi maintindihan yung magandang hangarin mo at
Ganun nga nangyari. Pinatay siya. Pero natutuwa ako ngayon at may sumunod na tao na sobra ring pagmamahal sa kanyang bayan. Bagamat nakamit na niya ang lahat ng magagandang mitiin sa buhay, ay pinagkaloob pa rin niya ang mga natitirang panahon at kanyang kayamanan. I-share niya sa atin sa pamamagitan ng ating Mayor Dr. Cesar T. Cambao. Ang mga hangarin ng tiyuhin ko noon ay nagkatotoo na at malapit na yung ating mga bull, mapapasakamay na ng mga magsasaka sa lugar na yan. Yun lang mga kababayan ang maikikwento ko sa inyong nagawa ni Atty. Heroncio Lacrista. Maraming salamat po. Thank you very much, Dr. Nicolas Miguel. Representing our second awardee, Attorney Heroncio Jerry Lacuesta. Before I proceed, ladies and gentlemen, I almost forgot to acknowledge my partner in the Tourism Committee from the Sangguniang Bayan, the very hardworking, the Honorable Joseph Vincent E. Ramos. Masyado kasi maganda yung design ni Sir Joel. Hindi ko makita, natabunan. Our next awardee was an artist illustrator in Manila since 1958 and a staff member in different commercial publications. The University of Santo Tomas Fine Arts graduate, eventually became staff artist of the National Media Production Center and was the creator of the popular cartoon strip Durot, which was regularly published in the popular Tagalog tabloid newspaper Balita. The longtime resident of Barangay Zone 6 also had been a prolific and a contributor in many other local comics and magazines. In 1972, he also became an editorial cartoonist for Sunday Punch at the Gupan City-based newspaper. Ladies and gentlemen, the iconic newspaper cartoonist, visual arts posthumous awardee, Mr. Generoso Jean Senday Diego Jr., represented by her daughter, Maria Victoria Senday Diego. Once again, ladies and gentlemen, Generoso Jean Sinday Jega Jr., iconic newspaper cartoonist, visual arts, posthumous awardee. This time, let's listen for the acceptance speech of her daughter, Maria Victoria Senday Diego. Is it okay if I will remove them? Thank you. Una po sa lahat, hayaan po ninyo akong batiin kayo ng isang mapagpalang araw. Magandang hapon po sa inyong lahat. Masaya po ako at malugod na bumabati sa ating ama ng bayan na si Mayor Dr. Cesar T. Cambao
at sa ating napakabait at mapagmahal na ina ng bayan, Madam Mayora Niña Jose Quiambao. At ganun din po sa ating pangalawang ama ng bayan, Vice Mayor Raul Sabangan. At sa lahat po ng magigiting ng konsihal ng bayan ng Bayambang. At sa lahat po ng bumubuo at nag-organisa ng Matalunggaring Award, lalo na po ang matulungin at very supportive, lalo na sa kanyang mga kasamahan, ang chairman ng Matalunggaring Bayambanggenyo, SB Secretary Sir Joel B. Camacho. At isasama ko na rin po ang aking hinahangaan dahil napakagaling po niya talaga. Our Master of Ceremonies, Mr. Rafael Saigo. Matagal ko nang iniidolo, pero hindi ko siya magaya. Gusto ko rin pong samantalahin ang pagkakataong ito na pasalamatan ang taong nakaalala sa aking ama at binigyan niya ng pagpapahalaga na makasama at makasali dito ang aking ama sa ganitong napakagandang programa. Pasensya na po, emotional. Sir Resti Odon, maraming salamat po. Isang napakalaking karangalan sa isang anak na katulad ko, ang tanggapin po sa inyong harapan, ang paggawad at pagkilala ng karangalan sa ipinakitang galing sa pagpipinta o pagguhit ng aming pinakamamahal na yumaong ama. Dahil dito, tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng aming buong pamilya, Senday Diego family. Hindi po namin ito makakalimutan. Ang karangalan na inyong iginawad bilang pagpapahalaga, bagamat wala na po ang aming ama, umasa po kayong amin po itong pahahalagahan. Bago po ako umalis sa aking kinatatayuan at bumalik sa aking upuan, gusto ko po sanang ibahagi sa inyo at nakasisiguro po ako, ganito rin po ang sasabihin ng aking ama. Kung siya'y nabubuhay pa. Nasa parehong pakiramdam at pag-aalala sa mga kabataan ngayon, madalas kasing sabihin ni Daddy noon, ang kabataan ay siyang pag-asa ng bayan. Gasgas na gasgas kay Daddy yon. Kayong mga kabataan, ang pag-asa ng bayan, nung bata pa po ako noon. Ngayon, matanda na ako. Ang mga kabataan po kasi ngayon ay lubhang nagugumon sa paglalaro ng kani-kanilang cellphone, na halos hindi na sila mautusan o makuusap ng kanilang mga magulang. Pasintabi po sa mga nanonood, may FB Live sa mga nakikinig na mga anak dyan, o sana huwag kayong magalit sa akin. Nakatuon na po ang buong araw nila, ang kanilang atensyon sa paglalaro sa kanilang mga gadgets. Hindi na po sila nag-uusap-usap. Mag-uusap sila, iti-text, kahit katabi, iti-text pa niya. Alam ko pong iba na ang panahon ngayon. Pero mas maigi po sana, nasanayin na lang nila ang kanilang mga sarili sa mga kanilang nakatagong talento. Sa kung ano pang kaya nilang gawin. Pagkanta, pagsasayaw, pagpipinta, at marami pa. Sayang naman kung naisasantabi lang. Si Dad, napasaya niya ang taong sumusubaybay sa kanya
sa mga comics at dyaryo kung saan mababasa at makikita mo doon ang nakakatawang mga drawing niya. Yung tipong comedy, mga cartoons niya, nagawa niya. Naibahagi niya ang kanyang talento sa pamamagitan nito. At kahit sa mga may edad na ring tulad po natin, na mga may angking talento, pero hindi pa po natin natutuklasan. Sa pagguguhit o kahit po sa pananahi, imbis mamroblema po sa pandemya, pwede na rin nilang gawing libangan ang pagguhit o sa kung anuman kaya nilang gawin. Ang paggawa ng mga simpleng artwork o bagay na ikasasaya nilang makita. Gawing makulay ang buhay na parang watercolor. Gawing makulay ang buhay na parang coloring pencil. May iba-ibang kulay, may kanya-kanyang gamit para dito. Ganon din sa buhay ng tao. Life is what we make it, ika nga. Iginuguhit mo ang buhay mo. Tandaan din po natin ang katagang gumawa ka ng isang bagay na makapagpapasaya sa iyong kapwa. Dahil dito kanila makikilala ngayon, bukas, at magpakailanman. Muli, salamat po at pagpalain nawa tayo ng poong may kapal. Daddy, this is for you. Salamat. Thank you very much, Maria Victoria Sinday Diego, the daughter of Generoso Jean Sinday Diego Jr., our iconic newspaper cartoonist and visual arts posthumous awardee. Our next awardee is the model farmer and Father Simeon Alcantara Bondok of Barangay Inarangan. Work hard to lift his brood of 10 children from poverty by prioritizing their education and adopting modern agricultural knowledge and techniques. He mastered the initiative to attend seminars to improve his farming techniques and maximize his farmland's productivity. He unselfishly shared his knowledge to his fellow farmers in the barangay. Through the scientific method, such as the use of irrigation pumps, he was able to find employment for locals in Inirangan and neighboring barangays. All his surviving children are now successful professionals, with most of them based on abroad. Ladies and gentlemen, our Matalunggaring awardee for agriculture, posthumous awardee, Simeon A. Bundok, represented by her daughter, Mrs. Lilia Bundok de Borja. Once again, ladies and gentlemen, Simeon A. Bundok, represented by Mrs. Lilia Bundok de Borja. This time, let us listen to their acceptance speech. Thank you. Maraming salamat po. Our very eloquent Masters of Ceremony, Sir Rafael. To our ever-caring, loving, generous at super sipag, the father of all Bayambangeños,
Mayor Cesar T. Kiambao, and his better half, Madam Nenya Jose Kiambao. Sir, Madam, members of LGUs, the organizers of this prestigious award, Matalunggaring Award, headed by Mr. Joel Camacho, fellow awardees, our Hermana Mayor, the couple, Dr. Miguel and Madam. I would like also to acknowledge our Vice Mayor, Honorable Raul Sabangan, and the members of the Sangguniang Bayan, guests, friends, ladies and gentlemen, good afternoon at mapagpalang hapon po sa ating lahat. I am Lilia de Borja, or Bondok rather, the fifth daughter of Mr. and Mrs. Sumyon Bondok that hails from Barangay Inirangan. On behalf of the Bondok family, I am extremely honored to be receiving such prestigious award. Never in my wildest dream, natutungtong ako rito para tanggapin ang award na ito. Sobrang excited. Siguro, if Papang still alive, magiging super excited din kagaya ko. Thank you so much for recognizing the efforts that my father did to his family, how he worked hard, kung paano siya nagpunyagi upang makamit ang tagumpay at mapagtuunan ang tagumpay at magandang kinabukasan ng kanyang mga anak. Fellow farmers, he also shared his knowledge unselfishly to his fellow farmers way back in 1950s. Nung mga panahon na yon, wala pang mga traktora, wala pa pong kuliglig, wala pa pong irrigation pump. So, you can just imagine kung paano ang hirap magsaka nung mga panahon yon. Back then, napakahirap ang buhay nila. His father, Adriano Bondok, married to Crescencia Alcantara, at silang magkakapatid na 4. His father left for United States. Kasi noong mga panahon na yon, wala pang visa. Wala pa pong, basta mayroong sponsor, pwede ka nang pumunta ng Amerika. Naging laborer siya, apple picking ang naging hanap buhay niya sa Amerika. Maliit pa lang siya noon, nasa elementarya pa lamang, hanggang naputol po ang komunikasyon nilang mag-ama. So imagine, para na silang na-abandon. So, sa munang edad niya, kinailangan niya ng magtrabaho at that time. Sa kasamang palad, hindi na po siya nakatapos ng pag-aaral. Elementarya po lamang ang kanyang natapos. Pero, hindi yun naging sagabal. Hindi yun naging saklaw upang hindi niya maabot ang kanyang pangarap sa buhay at para sa kanyang pamilya at mga anak. Nung matapos ang gyera, pumunta po siya sa Isabela. At sabay din po yun, nagkaroon na sila ng communication ng kanyang father kasi naputol yun dahil sa World War II. Nagkaroon sila ng gap, walang communication. So anong ginawa ng father ko? Siya ay nagpunyagi, naghanap ng trabaho sa kahit anong paraan. At kalaunay napunta siya sa Isabela bilang isang pinuno or katiwala ni Colonel Andres Damian, isang asyenderong mayaman sa Isabela, San Mateo. At doon siya natuto ng mga iba't ibang paraan ng pagsasaka. Modernized, merong mga traktora at iba't ibang makinarya sa pagsasaka. By the time na nagka-reconnect sila ng ama, napilitan ng aking ama na umuwi sa Bayambang at bumili siya ng lupa. You could imagine, murang-mura pang lupa nung araw.
siguro ang isang hektare nagkakahalaga lang siguro ng 500 pesos. So, doon siya nag-umpisa. Sa kanyang natutunan sa Isabela sa makabago at modernong pamamaraan ng pagsasaka, ito ay nagbigay hudyat para sa mga magsasaka upang sila'y makaangat o magkaroon ng panibagong pamamaraan kagaya ng may mangipalok tubo, the irrigation pump, piano, kasi nansaman, nakukontento lang ang mga magsasaka sa ulan, tubig ulan. Kaya minsan lang pong umani ang mga magsasaka during that time. So ano ang inaani nila? Napakakarampot na palay po ang inaani nila. Hindi pa sila gumagamit ng mga herbicides o ano pa man. Marami siyang mga taong hinahire, nagkaroon tuloy ng magandang hanap buhay ang mga locals noong mga panahon na yun. During dry seasons, nagkakaroon din po ng tanim. Hindi katulad noon na palay lamang pwede lang itanim. So yan po ang umpisa ng kanyang tagumpay at pag-share sa mga tao ng kanyang kaalaman. Simula noon, nagtanim na sila ng iba't ibang pananim, palay, mais, mani, at kalaunan, sibuyas. Ang father ko po, ang kauna-unahang taong magsasaka na nagtanim ng sibuyas sa Barangay Inirangan. Nagbigay ng trabaho sa mga locals at siya rin ang unang magsasaka na gumamit ng kuliglig. Dahil sa sipag at tiyaga, tumigil sa pag-abot ng kanyang pangarap na umangat mula sa kahirapan. Nagpunyagi, katuwang niyang aming ina na si Marciana Papio Mabanglo at nagkaroon sila ng 10 anak. Mayor, hayaan niyong ipagyabang ko muna ngayon. Ano po? Ang unang kapatid namin, si Loretta, ay nagtapos ng teacher sa elementarya. Ang pangalawa po ay isang nurse na nandun na sila sa Amerika. Midwife, medical technologist, si Ramon. At ang iyong lingkod, nakatapos din ng nurse. Si Eduardo bilang registered civil engineer. Zinaida, degree in economics and bachelor's in laws. Minas, registered medical technologist. At yung aming bunso na si Venus, natapos siya ng physical therapist. At isa sa mga kapatid na pumanaw na naiwan sa kanyang anak na si Manong John, na pinatapos din niya sa kursong marine engineering. So na ang ibig sabihin nito, na ang aking father, kahit na hindi siya tapos sa pag-aaral, hindi yun naging sagabal upang abutin ang kanyang mga pangarap. Sa kasalukuyan, lahat ng aking mga kapatid ay nasa Amerika. Ako na lang po ang naiwan dito sa Inirangan at nagpapatuloy sa legacy na iniwan ng aming ama. Ako'y isa na ring magsasaka. Kaya hindi dahilan upang hindi umangat ang isang tao, ang kahirapan ay hindi dahilan upang hindi magtagumpay sa buhay. Kaya para sa amin, ang father ko ay isang ulirang ama, minahal ng pamilya, itinaguyod sa magandang kinabukasan namin. Lahat po ay utang namin sa kanya. So Papang, kung sana nandyan ka, ang award na ito ay para sa iyo. This is for you, Papang. We love you. Si Simeon Alcantara Bondok mula sa Barangay Nirangan, isang proud na bayambangenyo. Siguro nandyan siya at nakatingin, sasabihin niya siguro, maraming salamat sa Matalunggaring Award sa pagbibigay niyo ng pribilehiyo para tumanggap ng prestigyosong award nito. Maraming salamat po. Mabuhay po ang bayambang, mabuhay ang bayambangenyos. Maraming salamat po.
Thank you very much, Ma'am Lilia Bundok de Borja, the daughter of our awardee, Mr. Simeon Alcantara Bundok. At this point, ladies and gentlemen, we have the next awardee. He is a talented jazz musician from this town. He used to be the saxophonist of jazz, acid jazz bands, Arts Art, Parliament Syndicate, and W. Doogie, and has a band called Ronald Tomas Nonet, where his jazz compositions, performances are fused with indigenous Filipino elements. He has also been a musical arranger to many big stars in the music industry. He is now a member of the faculty of De La Salle College of St. Benilde, teaching music production in the School for Design and Arts, as well as woodwind tutor in British School, Manila. He is the son of a longtime Pangasinan State University music teacher, Professor Felipe Tomas of Barangay del Pilar. Ladies and gentlemen, Ronaldo Tomas, jazz artist, musician, educator, musical arts awardee. And to receive the award, Yun ba? Hello, good afternoon. Before anything else, thank you po sa pag-recognize. But first, I would like to uh, recognize our mayor, si Dr. Mayor Cesar Quiambao, at ang kanyang butihing may bahay po, si Mayoran Nina Jose Quiambao, si Vice Mayor Sabangan, at ang buong sangguniang bayan, and my fellow awardees. And also, I would like to thank Madam Luz Cayabia, because she was the one who actually contacted me. First and foremost po, I feel so little being amongst giants from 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 my fellow awardees. I feel that my accomplishments are not as big as they, but having been nominated and being part of this is truly an honor, and I'm more than glad to really accept it. Um, to those of you who don't know me, I am Ronaldo Tomas po. I am a true Bayambangenyo. My father hails from Ambayat second, but we lived most of our lives po in Del Pilar for most of my life before I went to Manila to study. Doon po kami nakatira sa MH Del Pilar. So I studied here from elementary, graduated in Pangasinan State University, laboratory school, and then graduated also sa PSU Laboratory High School. So I'm truly blessed. I truly feel blessed to be honored in this very prestigious awards, and words cannot really express how the happiness I feel right now. And siguro po
samantalin ko na rin yung pagkakataon na pasalamatan ng aking pamilya, ang aking may bahay na si Tara at ang aking anak na si Blaze at ang ibang relatives ko, si mama at papa na nasa US at ang mga kapatid ko na nasa US din at um, sa Australia at sa Ireland. So, kailangan ko silang i-mention kasi they played a great part in my development as a person and as an artist. And the drive by which I pursued my goals, or I owe a lot to them, particularly to my father, who was my very first music teacher. So pa, maraming salamat, and mama, thank you. I was told that I have to speak for about 5 to 10 minutes, and I'll try to do my best. I'll probably fall short of that, but let me just share the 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 mantra that I've lived for throughout most of my life, throughout my musical life, throughout my artist's life. Truth be told po, nung ako po'y graduate ng high school at pumunta ng UP sa Diliman po, I was not supposed to take music, but I was being groomed to either take engineering or maybe computer science, but things did not work out that way. And when I went to the College of Music, on the very first 2 weeks, I knew that that was what I wanted to do for the rest of my life. So that's what I kept on doing. Never in my wildest dreams po na naiisip ko na abot ako na i-honor po ako ng bayan ng Bayambang. Kasi when I was growing up, there were very, very few opportunities here. But particularly in our hometown. But marami pong kontak ang aking ama at kami po ay tumugtog kung saan-saan sa Pangasinan, sa Tarlac at saka sa buong Northern Luzon. At siguro yun po yung nagbigay sa akin ng pagmamahal sa musika. Kaya po nung nagkaroon ng opportunity para ma-follow yung dream ko, pumunta ako ng UP. Doon po nagsimula lahat, and I learned that this is what I wanted to do. This is what I wanted to be for the rest of my life. So, hindi ko naman po inisip na magiging lifelong. Hindi ko naman po inisip na makakatrabaho ko yung malalaking mga artists. Hindi ko inisip na makakapag-travel ako all over the world. At hindi ko rin inisip na makakapag-aral sa Boston for a few lessons po, where I got my certificate in arranging. But throughout my journey, I just knew one thing, that I had to pursue my passion, because without passion, it seems like living life is half lang po, hindi siya kompleto. So, yun po siguro ang gusto kong iiwan sa lahat, ang gusto kong i-share sa inyo sa hapon na to, that everything that you do, everything that you are, you have to do it with passion, with all your heart, and things will happen. And I guess you could say that I am a living witness to that thing. I'm still far off from some of my mentors. I feel that I still have a lot of things that I could accomplish. But being here is making me very, very happy and proud. More so na ang nagbibigay po ng award ay ang aking hometown na lagi kong binabalik-balikan every now and then pag wala po masyadong schedule sa pagre-recording at pagtugtog at pagtuturo. At with that po, thank you very much once again, and
I look forward sana to have something musical to do with my hometown pretty soon. We tried to do something a few years ago, but it did not materialize, and then COVID happened. But I would just like to take this opportunity that I am offering siguro my talents in whatever capacity na pwede niyo magamit as a proud Bayambanggenyo. That is siguro the next passion project I would like to pursue the next 5 to 10 years. Once again, maraming salamat po sa award at magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you very much, Mr. Ronaldo and Tomas, our jazz artist, musician, and educator, musical arts awardee. Our next awardee as a music teacher at the Pangasinan State University, he pioneered a lot of things out of his passion for chosen field. He founded PSU's Pangkat Kawayan and brought honor and fame to the school and to our town. Mr. Minor also happens to be the composer of PSU Hymn, the creator of the PSU Kitchenette Symphony Orchestra, Rhythm Band, Ukulele, Harmonica, Bottle Xylophone Ensemble, Elementary Rondalia, Children's Choir, Elementary Drum and Bugle Corps, drum and organizer of PSU Band. Luckily, his own daughter has inherited his passion and work, and he successfully passed on his bamboo instrument making know-how to a group of workers, ensuring that Pangkat Kawayan is here to stay. Ladies and gentlemen, Mr. Rufino Minor, distinguished musician, creator of PSU Pangkat Kawayan, and Cultural Accomplishment Awardee. Once again, ladies and gentlemen, Mr. Rufino Minor. This time, ladies and gentlemen, to give his acceptance speech, please welcome Mr. Rufino Minor. The members of the Matalunggaring Committee, our beloved Mayor, Mayor Kiambao, and the Sangguniang Bayan, visitors, ladies and gentlemen, I am giving my thanks, for I did not expect, because of my age, that I have to receive this prestigious award to be given to me this afternoon. May I share to you how it came to Pangasinan. In the folk arts theater, 30 years ago, folk arts po,
where President Marcos was still in power. I was invited. There was the whole Philippines. I conducted the rondalya, all the rondalya in the Philippines. I conducted the mga tarim rondalya. In there, the UP, Pangkatkawayan, presented it. At doon, parang nahulog ang loob ko. Lahat ng iniisip ko, Pangkatkawayan. Lahat ng sinasabi ko, Pangkatkawayan. So, I followed up the composer, pero ayaw niyang ibigay. So, hindi niya nalalaman, nagpalitrato ako doon sa instrument. And when I arrived here in Pangasinan, especially here in Bayambang, I did not stop looking for bimbos. I went as far as Sambales Mountain, Mayantok Mountain, to look for bimbos suited for this Pangkatkawayan. Ngayon po, what happened? Hindi na po ako nakakakain, hindi na po ako makakatulog because nobody is playing Pangkatkawayan in the whole province of Pangasinan. So I did it. Pati gabi, inaabot ako ng 2:00 sa aking kwarto sa PISO dahil sa my love for this musical instrument. And now, when I retired, it is my daughter. Nandito po siya. Siya ngayon ang magdidipinsa ng kanyang thesis sa La Union about Pangkatkawayan. So, hindi po mawawala yung Pangkatkawayan po sa Bayambang. From that on, I was the first to make the musical instruments. I was the first who conducted this Pangkatkawayan in Bayambang, in Pangasinan. And from that time on, I have taught some interested individuals to make these musical instruments. Nung ang aking anak na si Leia ay siyang pumalit sa akin, wala na yung Pangkatkawayan kasi nag-retire na ako. And so, we went to our mayor, Dr. Kiambao, for support, financial support, kasi mahirap hanapin ang kawayan. And so, he helped us with this financial assistance. And now, it is now in full swing. Ang ginagawa rin niya, parang ginagawa ko. Siya naman he is making a thesis. He is making a book. Hindi ko alam kung kailan siya magdidipinsa. Final defense. And so, it will not stop here in Bayambang. Hindi lang po yan. Nandito po si Dr. Saragusa. Dr. Saragusa, will you please stand? Siya po ang nag-introduce sa akin sa Board of Regents in Lingayen dahil sa pagkumpos ko po ng Pangasinan State University hymn. This song is sung every Monday in all component colleges of Pangasinan. And when I received the award, I gave my thanks to Dr. Saragusa kasi siyang nagdipinsa sa akin, siyang aking abogado sa Board of Regents. And so, I'm giving thanks to him and go back to
the Pangkat Kawayan, we are still making musical instruments. Ang ginawa ko po, pinuno ko ng kawayan, nagtanim ng kawayan. Pero bakit nung tumubo, mali ang lumabas? Instead na kawayan, kawayan nga. Pero hindi tutunog. Alright? So, now, I found something. Hindi lang po yun. There were so many musical instruments that I made, many musical instruments that I taught, but I do not have time anymore. My what is in mind, what I have in mind is the Pangkat Kawayan. When I talk, Pangkat Kawayan. When I dream, Pangkat Kawayan. When I talk to somebody, Pangkat Kawayan. And so, until now, I have the Pangkat Kawayan. You can see later on, my daughter, Leia, will you stand please? My daughter, yan po. Siya po ang nagbana. Because music, maligaya ka, kung nalulungkot ka, music. Kung maligaya ka, music pa rin. Kung gusto mong paligayahin ang isang tao, music pa rin. And so, I am here, I'm 83 years old, buhay pa dahil because of music. Thank you very much. Ladies and gentlemen, another warm of applause, please, to Mr. Rufino Minor, our distinguished musician, creator of PSU Pangkat Kawayan, and our Cultural Accomplishment Awardee of Matalunggaring Awards. I'd like also to acknowledge her wife is the late local civil registrar, Madam Jesusa Minor of our LGU Bayambang. Our next awardee finished his Bachelor of Science in Nursing at the University of Baguio in 2007 and passed the nursing licensure examination in the same year. But he never stopped working on his dreams to attain success. He has not only exemplified outstanding performance in education, but he has also received numerous diplomates, fellowship conferments, and awards, among the most notable of which was being recognized as a fellow in Singapore's Royal Institute of Nurses. He was also awarded as TESDA Idol 2020 for the wage employed category in NCR and 2020 Tagasanay Award National Champion in TESDA. He was appointed as Training Regulations and Competency Assessment Tools Developer in the new Caregiving NC2 and Regional Lead Trainer and District Lead Assessor in TESDA. Ladies and gentlemen, Dr. Joel John A. De La Merced, Nurse Educator, Education Matalunggaring Awardee. This time, ladies and gentlemen, let us listen to her acceptance message, Dr. Joel John A. De La Merced.
I must say I'm humbled and honored at the same time, excited to be in your midst to receive and to be recognized as one of the awardees for Matalunggaring Awards. As I do so, I wish to recognize the presence of our Mayor, Honorable Dr. Cesar T. Kimbao, and also in his loving wife, First Lady Nina Jose Kimbao, and our Vice Mayor, Honorable Raul Sambangan, and the members of the Sangguniang Panlalawigan, and also the chair of this event, Mr. Joel B. Camacho, to my nominator, Tessie Reyes, and together with me, my Mami Emily T. Asuncion, and my fellow awardees. Let me simply say, I wish to recognize all the people to whom a special reference is due. And that is all of you ladies and gentlemen gathered this afternoon. This moment marks an acceptance and receipt of this memorable award. And this honor will not be complete without letting you walk along with my memories, to see where I'm coming from, and pay tribute to the many Galians with men and women who made me with this milestone and reality. Just like many of you, I was fortunate to be born in a humble yet province of Bayambang, Pangasinan, specifically in Poblacion Sur. I was the fourth child of Elsa Asuncion de la Merced and Jose de la Merced. My father, Jose, who is back then a hardworking town electrician, and now a proud and fellow comrades, started a diligent together with my mama, Elsa, who is an educator, and before now, an independent career woman who raised us with their 5 children, and now an independent independent career woman who raised us. Then I learned so much of humanity, being committed to my job, and being educational oriented individual. Although, for the most part of my life, I live with my grandparents, Rodolfo M. Asuncion and Elena T. Asuncion. May they rest in peace. When I'm not in school, when not preoccupied by others, school activities, I make sure to visit and take care of them. For without them, I would not be half than I'm not today. I dedicate this distinguished award to my lolo and lola. My life is never a breeze of walk in a park. Just like many of you, is to started from nothing. I was not born rich, but I was rich with hope and dreams. I was never spoiled with wants while growing up for my family's focus on my needs. At the early age, I learned that life, for you to have what you want, you have to go to work. And I say, if I say work, remember, I mean focus, determination, and consistency. God is indeed good. He may not give us the wealth as an easy road in life, but He gave us the key to gradually experience, enjoy, and learn the journey of life and the key of education. With this in mind, I made sure that every challenge in my life, I should gain experience. When I was in high school, I made sure that Joel John Asuncion de la Merced is constant name at the honor roll. And luckily, to graduate with honors, bringing pride and inspiration to my family and also in God's grace. I was determined to improve myself with helping others, so I choose to pursue a bachelor's degree in science, science of nursing at the University of Baguio. While studying, I was nominated
and became the student council representative. Luckily, I won being an independent candidate. During those moments, I knew and I acquired the value of leadership, camaraderie, focus, and integrity. After a year of hard work, I graduated the year of 2007 with pride. As I begin with my endeavor in the cruel world called reality, I realized that this is not enough. This is not enough to learn and be an expert with one thing. I also need to acquire new things and hone my skills and to be other than my comfort zones. It is scary, but at the same times I'm humbly and accepting that I'm always be best, but always see that I give my best in any field I can think of. It is easy to give up, that's true, but it takes courage to maintain your focus, patience, determination, which is more satisfying when you achieve your goals. The importance of education can never be overrated. Whenever our parents and elders says, edukasyon lang ang mapapamana ko sa'yo, appreciate them and realize that they mean the fact that we are not born wealthy. Let do our best to replicate our parents and elders' effort, and also with our family, and thank them by giving them our diplomas, this prestigious award, and certificate for literally about their sweats and blood. People will say, Dr. Joel, kailan ka titigil sa pag-aaral? I would smile and say, hanggat kaya pa. Bakit hindi? For the back of my mind, learning is a never-ending cycle. If you achieve one, you need to achieve more. In order to feel better, I equip myself in the nursing knowledge, leadership, and communication skills. I took another step about my career and fulfilled my dreams and obtained my master's degree in nursing. And I was awarded with Best in Thesis. Thank you very much. With my passion and as an educator, I decided to take different trainings and seminars that will not only strengthen me, but also will help the community. Just to give you an idea, I was the one who, the first educator or trainer in TESDA who took lead and teach the BGMP or what we call the detainees. That it was happened in Makati City. And then aside from that, I also finished barangay health services, to name tourism promotion, travel, healthcare services. And it was mentioned also earlier, yes, I was the one who created the new training regulation in caregiving NC2 that will be implemented not only here in the Philippines, but also outside the countries. As we all know that the skills nowadays is very important. Yes, because the skills are, we are preparing the Filipino people, not only here in the Philippines, but globally competitive in terms of their performance, in terms of their skills then. I'm most fulfilling when I'm helping other people to grow professionally. In God's will, I became one of the district lead assessor in various qualification like barangay health services, massage NC2, housekeeping NC2, NC3, caregiving, but not more than just an educator. I try my best to be a person of influence and whose opinion is highly sought after. I was fortunate to be confirmed with Doctor of Humanity and also earned different fellowship and diploma program with different prestigious institutions, to name Fellow in Philippine College of Hospital Administrators, Fellow in Philippine Society for Quality Healthcare, and Fellow in Royal Institute for Nurses in Singapore. And I studied Doctor of Philosophy in Educational Management and Doctor of Philosophy in Nursing. Yes, indeed. Remember,
you don't stop learning. Tandaan po natin ng ang age, it doesn't matter. What matter most is your determination. Determination to achieve your goals. Determination to help other people. Tandaan po ninyo na kung ano man ang na-achieve nyo, hindi para sa inyo yon. I assess someone. May na-assess po ako na isang madre na for caregiving. She mentioned to me, you don't own your knowledge. You own it to our Creator. So please, spread and then teach them. Kasi tandaan po natin, ito ang mga tinuturuan ko po ay yung mga, as we all know that these are the less fortunate or yung hindi pa po nakatapos. But we are helping them out to be employed in terms of their skills, in terms of their competencies, in the line with TESDA, which is Technical Educational Institute then. And lastly, one of my greatest dream came true when I published my 2 books for research to name Research Methodology, Quantity, and Qualitative, a practical guide for research for gaps in identification to publish. And also, another book, How to Write and Publish Your Dissertation, and my research work in Singapore. Once again, on a closing notes, all I want to teach is each one of us, you are present for the present today, is that you should never, never, never give up. Even you are convinced that it's all over, no, it's not over unless you want it to be. And truly, an example of this is me. Standing right in here in front of you, maraming salamat po. Thank you very much. Thank you very much, our awardee for the Education Matalunggaring Awardee, Nurse Educator Dr. Joel John A. de la Merced. Our next awardee, in July 2020, she won a Grand Slam in the search for Outstanding Police Community Affairs Development Junior Police Non-Commissioned Officer of the Year in the category of Community Relations in the provincial, regional, and national levels in connection with the PNP's 25th Police Community Relations Month celebration. This is in recognition of her focused adherence to the critical role of the PNP in the fight against COVID-19 pandemic, which has greatly contributed to overall peace and development initiatives in the country, thereby bringing the PNP closer to the community. Impressed with such a string of achievements, the Sangguniang Bayan of Bayambang awarded her a plaque of recognition and 50,000 pesos cash. She is a walking proof that a typical government worker or officer can reach professional heights by performing ordinary extraordinarily with a human touch, with a difference that only a woman can give. Ladies and gentlemen, nationally awarded police officer, Police Service Matalunggaring Awardee, Police Staff Sergeant Vina C. De Leon. Ladies and gentlemen, for her acceptance message, Police Staff Sergeant Vina C. De Leon.
Thank you, Sir Paeng. Sa ating Municipal Mayor, Dr. Cesar T. Quiambao, sir, at sa kanilang esposa, Ma'am Nina Jose Quiambao, ma'am, sa ating Hermana at Hermano Mayor, Dr. Miguel and Ma'am Mirna Miguel, sa ating Sangguniang Bayan members na pinangungunahan po ng ating Municipal Vice Mayor, Honorable Raul R. Sabangan, sir, sa lahat ng LGU heads and employees, sir, ma'am, sa aking mga kasamahan sa Bayambang Municipal Police Station, sa pamumuno ng aming hepe na si Police Lieutenant Colonel Andres D. Calawa Jr., sa aking mga kapwa awardees, mga bisita, mga kaibigan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po ay lumaki sa mahirap na pamilya. Ang aking ama ay isang tubero at ang aking ina naman ay isang housewife. 6 po kaming magkakapatid. Ngunit sa pagpupursige ng aking ama o magulang, nag-abroad po ang aking ama bilang OFW sa Saudi upang kami ay makapagtapos ng pag-aaral. Naalala ko po, nung ako'y iniswenteng bata noon, na nangangarap maging isang guro dahil iniidolo ko ang aking teacher na napakagaling. Sa paglipas ng ilang taon, ay nagkatotoo ang aking pangarap na maging isang guro at ako'y nagtapos sa Pangasinan State University, Bayambang Campus. Ako po ay gumraduate noong 2002. Laking tuwa ko, lalo na ang aking mga magulang, dahil sa karangalan at tagumpay para sa aming pamilya. Ako'y nagturo ng 6 na taon sa Grand Apostolic Institute at sa Edna School Dagupan at San Carlos City sa ating lalawigan. Hanggang ako'y kinasal noong 2006 kay Jerome at binayaan po kami ng 3 anak na si Jasvien, Jairavin at Chervin. Nakapasok po ako sa Philippine National Police noong 2008 sa pangalawang pagkakataon. Ayan, so nabigo po ako nung una ko pong pag-apply. Ayan, so napakasakit po ng pagsubok na iyon, ngunit hindi po ako sumuko para maging isang alagad ng batas. Nung ako po ay nakapasok, ay mayroon na po akong isang anak at 1 taon lamang po siya. Kahit anumang hirap sa loob ng training school, tulad ng pamamalagi ng 6 na buwan na walang komunikasyon sa aking pamilya at aking kinaya at mapagtagumpayan lamang na ako'y maging isang alagad ng batas. Taong 2011, ako'y naging organic personnel or ako na po ay na-assign dito sa Bayambang Municipal Police Station hanggang ngayon, maliban sa mga maikling panahon na ako'y na-assign sa Karatig Bayan. Ako po ay naging investigador ng Women and Children Protection Desk ng ilang taon at nagbibigay ng makahalagang impormasyon na sa ating mga kababayan patungkol sa anti-violence against women and their children. Hindi nawala sa akin ang kahiligan ko sa pagtuturo, lalo na sa mga kababaihan at mga kabataan. Kaya naman, naging masigasig at epektibo ako sa programa ng Philippine National Police na pulis ko, teacher ko. Noong 2016 naman, bilang suporta sa programa ng ating Presidenteng Duterte sa War on Drugs upang mapababa ang krimen at paggamit ng iligal na droga sa ating bayan, ako po'y nagturo ng DARE program kung tawagin. Drug Abuse Resistance Education, at ilang eskwelahan na po ang aking naturuan, na kung saan may kabuuan na 437 na bilang ng estudyante mula grade 5 ang grade 6 ang nakapagtapos na at nagbinispisyaro dito. Dahil sa tulong at suporta ng ating lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating Municipal Mayor, Dr. Cesar T. Quiambao.
Ako rin po ay aktibo sa mga programang May Bukas Pa, nang ibig sabihin ay buhay, kabuhayan, sama-sama sa pag-asa. Ito po ay 40-day reform na programa para sa ating mga surrenderers upang matulungan po silang makapagbago para sa kanilang pamilya. Sa programang ito ay kapartner po natin ang LGU, kasama kita sa Barangay Foundation Incorporated, Rotary Club of Bayambang at ang TESDA na nagturo sa ating mga reformist. Isa rin po ako sa mga organizers at lecturer sa ating anti-illegal drugs program ng DILG, ng Community-Based Rehabilitation Program, kung saan ini-educate po natin ang mga surrenderers. Kabilang sa programang ito ang send-off ceremony, kung saan binigyan po natin ng mga surrenderers na ipapasok sa Rehabilitation Center sa Dagupan City ng ating probinsya. At dahil dito, nagawaran ng Bayan ng Bayambang na Best Implementer of Anti-Drug Abuse Program sa lahat ng munisipalidad sa probinsya ng Pangasinan. At isa sa 4 sa buong Rehiyon 1. Bayambang gained a 100% ideal performance score in the 2018 Anti-Drug Abuse Council o ADAC Performance Award. And 2019, once again attained the 100% ideal performance based on the 2018 performance and sustained the status in 2020. Napakarami pa po ng mga programa na ako'y kabilang, tulad na lamang ang programa ng ating mahal na mayor na Revolusyon Laban sa Kahirapan, tulad ng feeding program, gift-giving activity, tree planting, gulayan sa paaralan, gulayan sa barangay, storytelling sa mga bata, pagbibigay ng wastong kaalaman. Ano nga ba itong tinatawag nating Anti-Bullying Act? Trafficking in person, brigada eskwela, earthquake drill at iba pa na kailangang malaman ng ating mga kababayang bayambanggenyos. Itong panahon ng pandemya ay patuloy pa rin ang ating pagtulong sa ating mga kababayan sa pagbigay ng grocery packs, face mask at face shield sa mga kababayan nating naapektuhan ng kanilang hanap buhay. Maging ang mga kapatiran natin sa Muslim community sa Barangay Talbang at Inan Lorenza ay nahahatiran din po natin sila ng kunting tulong. Meron din po tayong libreng sakay sa mga kababayan natin na mahal ang pamasahe dahil sa pandemya. Sa kabila ng patuloy na pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan, ako po ay nagawaran ng pagkilala bilang Junior Police Non-Commissioned Officer of the Year noong nakaraang taon. Sa provincial level, regional level at national level sa pagdiriwang ng Police Community Relations 25th Celebration ng Philippine National Police. Nagawaran din po ako bilang Best News Blogger, pati na rin ang aming himpilan na iginawad ng Pangasinan Police Provincial Office, Lingayen, Pangasinan. At ako'y binigyang pagkilala rin ng ating lokal na pamahalaan at cash prize. Maraming salamat po. Sa mga kabataan, mangarap lang po tayo dahil libre po ito at mag-aral na mabuti upang makamtan natin lahat ng mithiin natin sa buhay. Upang makaahon po tayo sa kahirapan at maging proud ang ating mga magulang. Sana'y nakapagbigay po ako ng munting inspirasyon sa inyo. Ako po'y nagpapasalamat, una sa ating Panginoong Diyos na gumagabay sa akin upang magawa ng tama ang aking duties and responsibilities bilang alagad ng batas. Pangalawa, bilang anak, asawa, ina, katrabaho at kaibigan. Pangalawa, sa aking pamilya na nariyan lagi upang sumuporta at nagbibigay inspirasyon sa akin. Pangatlo, sa Bayambang Municipal Police Station family, sa aking hepe na si Police Lieutenant Colonel Andres T. Calawa Jr., na naniniwala sa aking abilidad sa pagtatrabaho. Special mention ko ang aking mga kasamahan sa Police Community Affairs Development family, Police Master Sergeant Bernaida Aquino,
Police Staff Sergeant Helen de Guzman at INUP Marlon Cayabyab. Sa Bayambang Municipal Association of Non-Governmental Association Incorporated or MANGO, sa pamumuno ni Ma'am Vilma Da Lopez sa pag-nominate sa akin. Maraming salamat po. Sa Sangguniang Bayan members na pinangungunahan po ng ating Vice Mayor, Honorable Raul R. Sabangan, Sir. Sa ating SB Secretary, Sir Joel Camacho. Sa ating Municipal Administrator, Attorney Raimundo B. Bautista Jr., Sir. Sa ating mga LGU heads, Ma'am Sirs. Sa ating mga liga ng mga barangay President, Honorable Rodelito Bautista, Sir. Sa ating SK Federation President, Honorable Gabriel Tristan Fernandez, na lagi po akong lumalapit po sa kanila at humihingi ng tulong upang matupad po ang ating mga programa sa Philippine National Police, Bayambang Municipal Police Station. At syempre po, ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating Municipal Mayor, Dr. Cesar T. Quiambao, Sir, sa pagtitiwala, paniniwala sa aking kakayahan sa trabahong aking ginagampanan at sa walang sawang pagsuporta sa lahat ng aming programa sa aming himpilan at sa pagbibigay ng napakataas na parangal ngayong araw na ito. Kung wala po kayo, ay hindi po ko po maaabot ang lahat ng parangal na ito. Asahan niyo po na ako'y patuloy na magbibigay ng dekalidad na serbisyo para sa ating mahal na bayan na Bayambang. Where the best things happen, sabi ni Sir Paeng. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much, Ma'am Vina C. De Leon, Nationally Awarded Police Officer, Police Service Matalunggaring Awardee. Our next awardee is the 6th among 11 children of Salustiano Perez and Marta Rodriguez from Nalshan Sur, Bayambang, Pangasinan, a product of public schools in her growing up years. She would only be able to go to college using the cash benefits of her father as a soldier. And she graduated from St. Louis University in Baguio City with a degree in BS Commerce, major in Banking and Finance in the year 1974. Her entrepreneurial and marketing skills proved to be a good use as she gained more loyal customers, and this boosted her confidence to try other business. But success did not happen overnight. She would cry for every failure and loss she incurred in the business. But she would not give up, as she believes that failures is a learning opportunity and is part of the journey to success. In 2007, she was awarded as Outstanding Business Partner by East West Seed Company. And December of the same year, her strength was challenged as she was diagnosed with colon cancer. With prayers and cancer treatment, God extended her life as she is now in remission from cancer. From her humble beginnings, she is now the president of Prime Link Trading and Leasing Corporation. She runs Agri-Yield Farmer Center and Petrolink gasoline station with her family. Even so, she remains to be humble and live a simple life. May I just add also, she is a donor of one of the first fire trucks of this municipality. With her great perseverance, dedication, generosity, and leadership, she continues to personify the admirable qualities of a true Bayambangenya, worthy of honoring and emulating youth. Ladies and gentlemen, successful local businesswoman, business and entrepreneurship Matalunggaring Awardee, Madam Leonidas Maring Perez Limpinco.
Once again, ladies and gentlemen, Business and Entrepreneurship Matalunggaring Awardee, Leonidas Maring Perez Limpinco. Dispensan nyo akla at tinanggal ko ang shade ko. Una sa lahat, magandang hapon po sa atin lahat na nandito na bayang-banggin nyo. Pangalawa, magpapasalamat tayo sa Diyos Ama. Malakas tayong taga-bayambang, lumalaban tayo, ligtas na tayo, sabi ni Ama sa akin. Pangatlo, gusto ko rin pasalamatan ang ating minamahal na Mayor, Vice Mayor, mga kasamahan niya. Pasensya na ako, hindi, maliit lang ang pagpuan ko, pero nasa puso ko. Gusto ko lang ipamahagi ang kaunting karanasan ko bilang nagmula nung pagkabata ko. Pang-anim akong anak. Sakit. Pirmi akong nilalait. Ang magulang ko, sabi, bakit Maring? Gustong-gusto mong mag-aral. Mabubuhay ang mag-aral, di aral, mabubuhay din ng walang pinag-aralan. Aasawahin ka din eh, kanyo. Ay, hindi tatay. Wag niyong sasabihin yan. At itatayo ko ang pangalan ko bilang Maring. Kaya ako nandito, sana mabigyan pa ako ng mahabang buhay dahil mayroon pa akong pinapangarap sa ating bayan. O nga pala, ngayon lang ako natamasa ang pagbabago sa Bayangbang. Hindi ako magkukuan ng mga kasama ko dahil taga-Bayangbang din tayo. Kaya lang, isa din ako na nagpa-asenso sa bayan natin. Ito, malaking bagay, malaking karangalan ko. Dahil sa buong buhay ko, kahit hindi ko na pinatuloy ang pagpolitika ko, siguro yun ang sinabi ni Angel ko. Pero andyan pa rin ako na tumutulong sa ating bayan. Ang karangalang ito, inahandog ko sa aking ina. Mag-iisang taon na siya. Siguro, kaya ako may lakas na loob dahil ako ang parang pag-asa niya. Nay, tulungan kita. Nay, tulungan kita, kako. Hindi kita pababayaan. Ang mga kapatid ko, nasa ibang lugar din sila. Kaya lang, talagang ganun kako. Ako nandito, hindi kita papabayaan. Itong karangalan na ito, kung baga sabihin ko sa inyo, priceless. Dahil alam nyo, isa akong hindi ko akalaing isa akong tindira sa Bayangbang. Andyan sa magang-maga, nandyan na ako. Hapon, uuwi ako kinabukasan, andyan na naman ako kasi sayang. Alam nyo, ang the word sayang, mahalaga pala. Kaya hindi ko akalaing na naabot ko ng ito. Pero malaki pa ang itutulong ko. Basta si Lord, hindi ako papabayaan. Ang karangalang ito, inahandog ko sa 4 na apo ko, si EJ, Eren at Mia. Noong araw, magkwento ako ng konti. May isang taga-Bayangbang, Maring, uwi ka na sa Mungkada. Nakapangasawa ka ng Chinese. Hindi, walang pera ang Chinese. Pera ko ito. Itayo ko ang Bayangbang. At kahit na anong gawin nyo, Bayangbang ang aasikasuhin ko. Bayangbang ang tutulungan ko. Tingnan nyo naman. Hindi naman sa pagmamalaki. Mayroon pa akong isang project. Sana, sir, tulungan nyo ako. Ang gusto ko makumbinsi ang land bank. Kahit na regardless kung naiupan nila, gusto ko kamukha kong Bayangbingin nyo at saka karapit bayan is nandoon na napupunta. Hanggat hindi pa, tawag nito ay, napapatayo yung balak nila.
Sir, sana tulungan niyo ako para lang mas lalong ikakaganda ng ating bayan. At saka, isa pa, sana, ang hiling ko lang sa ating bayan, sana magkakaisa tayo na ipagpatuloy natin ang kagandahan at saka improvement ng Bayambang kasi kitang-kita na. Hindi nyo lang alam, nung araw, ako ang nagkumbinsi ng isang bangko, and that is Metrobank. Then, kinumbinsi ko na naman ng BDO, then nagsunod-sunod na. Kasi sabi ko, nakikita ko parang tinuturan ako ng angel ko. Andi dito ang potensyal, andi dito ang kayamanan sa Bayambang, basta magkakaisa lang tayo. Isa rin akong nabibisit kung minsan kasi ikot ako ng ikot. Ang gagawin ko, maglalakad na lang ako. Kasi naisip ko at the end of the day, kabutihan pala sa atin. Di ho ba, kabutihan ang ating Bayambang? Kaya, ipangaral ko lang sana sa mga bagong mag-uumpisang magpamilya. At saka yung mga iba, na kilala, hindi na ako kilala kasi in the year 60, 70, kanyo, ngayon magsi-69, 70. Pero yung mga magulang nila kilala ko, ako yung maring na pirming sakripisyo, masipag, matulungin sa tao, at lalong-lalo na wala akong kaaway, kaibigan ko lahat. Alam nyo, mayroon pa dyan na negosyante, ang binabalak nila, ang nasa isip nila, yung competition, hindi ko binalak yun. Mayroon at mayroong araw, yung kakalaban mo, yung kasama mo, mawawalan, pupunta at pupunta pa rin sa'yo. Ang gustong-gusto ko lang, kahit papano, pupuntahan si Maring dahil nga makaibigan. Kaya, mga anak, ang pangaral ko lang, magsakripisyo, magsikap, tapos magtipid, huwag maluho. Kung uutang kayo, gamitin nyo sa negosyo. Yes, huwag kayong maluho. Tingnan nyo, wala akong sasakyan dahil sayang. Pinagtsatsagaan ko ang tricycle. Maglalakad ako dyan. Ayan ba si Maring? Ay, hindi. Kako. Si Maring nasa bahay. Pero ito, tindiran niya lang. Kako. Pero ako yun. Tingnan nyo. Salamat. Pero hindi pa nagtatapos ang pagsasalamat ko. Dahil alam ko, malaki pang potensyal na ipagbabago, igaganda, at iulat ng ating Bayambang basta magkakaisa tayo. Yun lang ang masasabi ko. Hindi ako magbasa pero nasa puso ko. Mahal ko ang inang bayan, Bayambang. Salamat at masantos si kayo namin. Thank you very much, Business and Entrepreneurship Matalunggaring Awardee, Madam Leonidas Maring Perez Limpinco. For the information of everyone, she was elected as Municipal Councilor from 2001 to 2007. The last but not the least, the fashion retailing industry icon, a big name in Manila's malls and beyond, is Bayambang's native son. He descended from the Lopez family of Barangay Talbang and a graduate of St. Vincent Academy and Bayambang High School. In the late 1969, he graduated from the Far Eastern University in Manila. He opened his first shop along Adriatico Street in Malate, Manila, after several years of staging fashion shows. Among the highlights of his career was when he was invited to design the first airline in Malaysia with several designers all over Asia
and won second place in the competition. In 1980, he ventured in the US market and was accepted widely all over America. And the rest is history. His career brings about a fascinating account of events that leads up to his no famous collection, with passion as his great listens not only in its geological aspects, as his collection has caught not only Asia, but also captured and now enjoys popularity and recognition in the Western world. From a limited line, it has grown into a collection that reaches out to a greater majority. Ladies and gentlemen, fashion retailing icon, fashion design Matalunggaring awardee, Rusty Lopez. And to receive the award, his cousin, Dr. Darcy Rio Lopez, and Mr. Rusty Lopez is joining us via Zoom. His acceptance speech. Please welcome, via Zoom, Mr. Rusty Lopez. Oo. Ito na. Magandang hapon sa inyong lahat po. Nagpapasalamat po ako sa karangalang iginawad niyo sa akin. Lalo na kay Mayor Cesar Cambao and the First Lady of the Mayor. Kay Joel Camacho. Nagagalak po ako sa iginawad niyang karangalan sa akin. Although hindi niyo ako nakikita madalas diyan sa Bayambang, pero talagang Bayambang po ang mga magulang kong si Jose Lopez Bato. Jose Bato Lopez pala, sorry. Anyway, nagsilbi siyang vice mayor noong 1956 something. At sa kalaunan ay nawalan siya, namatay siya. Pinatay siya dyan. Anyway, maraming nagagalak po ako sa ginawa niyo sa aking karangalan at gusto ko rin pong magpasalamat sa Kasingal Brothers na tumulong sa akin nung ako ay nag-umpisang magtayo ng shop sa Adriatico. Si Dodge Kasingal at saka si June Kasingal. Si Ate Vicky ang nagpahiram sa akin ng isang makina at si June ang nagpahiram sa akin ng 2,000 pesos para maumpisahan ko yung aking shop. Hindi ko po makakalimutan yon. Kung hindi sa kanila, baka hindi rin ako ganito ngayon. Sa mga kabataan, sana magsilbing inspirasyon itong nangyari sa buhay ko. Nag-umpisa lang ako sa isang makina at sa 2,000 pesos noong late 70s at saka mula noon hanggang ngayon tuloy-tuloy ang pangalan ko. Andyan pa rin. Ilang taon na yon. Umpisa ako noong 70s hanggang ngayon 2021. Iyon ay wala akong pinagsisihan dahil ginawa ko yung gusto kong mangyari sa buhay ko at sinunod ko ang pangarap ko sa buhay. Basta maniwala ka sa
kakayanan mo, believe in yourself, ay magagawa mo lahat sa gabay ng Panginoon. Anyway, maraming salamat po ulit sa pinakamagandang bayan sa Pangasinan dahil kay Mayor Kiambao. Mabuhay po kayo at mabuhay ang Bayambang. Salamat po. Thank you so much. Thank you very much, Rusty Lopez. There you have it, ladies and gentlemen, our 10 Matalunggaring awardees. Dr. Henry J. Fernandez, Humanitarian Service Posthumous Awardee. Attorney Hironcio G. Lacuesta, Sports Leadership Posthumous Awardee. Mr. Generoso Gina B. Diego, Visual Arts Posthumous Awardee. Mr. Simeon A. Bundok, Agriculture Posthumous Awardee. Mr. Ronaldo N. Tomas, Musical Arts Awardee. Mr. Rufino M. Minor, Cultural Accomplishment Awardee. Joel John A. De La Merced, Education Awardee. Vina C. De Leon, Police Service Awardee. Leonidas Maring P. Limpinco, Business and Entrepreneurship Awardee. And Rusty F. Lopez, Fashion Design Awardee. Another warm round of applause, please, ladies and gentlemen, to our Matalunggaring awardees. At this point, ladies and gentlemen, to give his inspirational message say Matalunggaring na ama na balay na bayambang, please welcome Dr. Cesar T. Kiambao, our Municipal Mayor. Thank you, Paeng. To my very supportive wife, Ninya, palaging nasa tabi ko. Alam niyo na kung anong dahilan. Sabi ko, palagi kang nasa tabi ko. Ang ating hermana mayor, si Dr. Mrs. Miguel, ating Vice Mayor, ating may bahay, at ang kanyang kasamahan sa Sangguniang Bayan. Kompleto sila, nandito sila lahat ngayong hapon. Ang ating mga punong barangay, pinamumunuan ni ABC President Rodel Bautista. Ang ating mga kabataan, pinamumunuan ni Gab Fernandez. Ang ating mga awardees for the year 2021, kasama inyong mga kamag-anak, kaibigan na nandito ngayong hapon. Ang ating MC, si Paeng, ang ating mga department heads sa LGU, nakasamahan ko sa munisipyo, nandito sila, pinangungunuan ni Atty. Bautista. Nandito rin ang ating Task Force Anti-COVID, pinangungunuan ni Dr. Raballo, ang ating Vaccination Task Force, Colonel Solomon, at ang ating very supportive MDRRM officer, Jean, at mga iba't ibang empleyado natin sa munisipyo. At, wow, wala na akong masasabi kay Joel. Palakpakan nyo naman. Pagpasok ko kanina, ano ba ito? Oscar awarding ceremony? Alam niyo po, sumusobra po pag-level up ng bayan ng Bayambang na pag-uusapan na po tayo. Binibit-bit natin ang bayan ng Bayambang sa iba't ibang mapa ng mundo. Nung makaraan lamang, naipakita natin kung gaano katalentado ang ating mga kabataan. First of its kind, nagkaroon tayo ng first musical play
dito mismo sa event center, yung tinatawag nating Beauty and the Beast. Nagkaroon din tayo ng Binibining Bayambang. At of course, naumpisan natin ang piyesta natin sa pamamagitan ng Thanksgiving Mass sa Prayer Park sa San Vincent Ferrer. At ito, Matalunggaring Award. Bakit tayo nandito ngayon? We're here to give honor to our outstanding Bayambangeños. This is the most prestigious award being given to our Bayambangeños. That's why if you notice, the ceremony is dedicated only for the awardees. Hindi katulad po nung araw, sinasabay lamang sa fiesta at pinapaakyat sa stage pagtatawagin na yung ating mga outstanding Bayambangeños. But today, this is really a great honor and privilege to really give recognition to our well-deserving kababayans who have done a very good job in their fields of profession. Alam nyo, I might not know all our awardees this afternoon, but we are doing this because we want to show to the world that the COVID-19 and the pandemic that we have suffered since last year will not affect and will not stop Bayambangeños from moving forward. We are happy that in spite of the resurgence of COVID-19 in Metro Manila and other provinces, in Bayambang, nakokontrol pa ho natin. We were able to control the spread of the virus because of the cooperation of our Bayambangeños. Disiplinado po ang ating mga kababayan. We're observing proper protocols and other actions guided by the Department of Health. So, hopefully, we have shown again, first of its kind in the entire region of Region 1, that Bayambangeños are very, very intelligent, talented, disciplined people. Kaya palakpakan po natin ang ating mga sarili. And today, this afternoon, we're giving awards to outstanding Bayambangeños by the decree of our municipal ordinance number 001, series of 2001. This is an ordinance institutionalizing the Bayambang Matalunggaring Awards, the highest award conferred to outstanding Bayambangeños in the municipality. So again, congratulations to our awardees. And I know some of them. I have, Dr. Henry Fernandez. If you notice, since I moved to Bayambang, ever since they have been part of our family. Nina considered Julie as her second mother. They even took care of our family in terms of our healthcare requirements. And I understand, since I came back, they are the only doctors or physicians, in spite of their success in their profession, to stay in Bayambang, to practice and help medical care for our family. He is a well-known family doctor. Tawag nga nila, doktor ng bayan. So, hopefully, he's up there, Tita Julie, and congratulations for this award. I have heard of Attorney La Cuesta that he tried to do something for the town of Bayambang for the development of sports. Alam ko, he was the one who tried to construct a velodrome in Bayambang.
and it was unfortunate that he suffered a sad fate. But again, to the relatives of Attorney La Cuesta, congratulations. I do not know Mr. San Diego, but congratulations sa lahat ng mga relatives niya. Kasama rin si Mr. Bundok, that I know if he is alive today, I think he will be my partner in promoting agriculture in the town of Bayambang. As you know, Bayambang is one of the 52 municipalities and cities in the entire Philippines who is now participating in a competition called Bloomberg Global Challenge in New York, founded by the former mayor of New York. So hopefully, by June, we are going to know if Bayambang will be qualified and be considered for the next 50 qualified entries. And God will, hopefully, if we win, we're going to get an award of $1 million and 3 years subsidy in our project in agriculture. So I was also inspired by the contribution of Mr. Thomas, Ronaldo Thomas, in musical arts. I did not realize na meron tayong ganun katalentong kababayan. Also to Mr. Minor, from now on, Mr. Minor, hindi ka na pupuntang Sambales o sa, what do you call that? Mayantok. Because we have 10,000 hectares of bamboo plantation in western Pangasinan. This is the area that I would like to support, and we have to propagate the promotion of our, what's that? Kawayan? Huh? Our bamboo, musical instruments made of bamboo materials. So we're here, Mr. Minor. I was inspired by the speech of Joel. For the millennials, sana narinig niyo si Dr. Joel Merced. This is an inspirational speech for the young ones. Of course, kay Police Staff Sergeant Vina de Leon, I met you when I first became the mayor, and I have seen how you have rendered public service to our people of Bayambang. Si Maring naman, hindi pa ako mayor, kilala ko na si Maring. And Maring is really what you call magic word. Alam ko ang ating mga kababayan, pag may pangangailangan, lalo na ating mga magsasaka, she is always there. She has been a counselor, not only a successful businesswoman, an entrepreneur. So Maring, thank you very much. And I remember when I took over, I saw the dilapidated fire trucks in Bayambang, as old as 30 years, mga vintage fire trucks. And we are lucky to receive our first modern fire truck last 2020. So Maring, I don't remember those contributions that you have done. And when I gathered our traders of fertilizers, seeds, Maring was very vocal in convincing other traders to just lower the prices of agricultural products. So kung titignan nyo in Bayambang, pare-pareho ang presyo ng ating mga agricultural supplies. That is the contribution of Maring to help our farmers. Si Rusty naman, kilala ko na to. Talagang pang-international to. And it's unfortunate na he is not here today. But Rusty, congratulations. Sana magkaroon pa tayo ng maraming Rusty Lopez sa bayan ng
Bayambang. So, again, let's move forward. Huwag tayong paapektuhan ng pandemya. Life must go on. Kaya lang may pagbabago. We are now beginning a new normal. Pagbabago, may face mask, may face shield, palaging hugas ng kamay. Katulad nito, limitado ang ating audience. But life must go on. We must move forward. Let's not be discouraged by this pandemic. Ituring na lamang ito na parang isang flu na pwedeng gamutin. As a matter of fact, nagiging controversial ang gamot na ivermectin. I vote 3,000 tablets para pamimigay ko sa ating mga kababayan. So, this is all. Again, congratulations to the committee, Matalunggaring Award. Joel, napakaganda ang ginagawa mo sa award. This is how we honor and recognize the valuable contribution of our kababayan. So sana, let's look for more even outside the country. Kung pwede tayong makakita, mahanap natin ang mga iba-ibang talentadong kababayan natin sa ibang bansa na nagkaroon ng magandang contribution sa ating bayan. So, thank you and good afternoon. I think this ends our Town Fiesta celebration. Magandang hapon po sa inyo lahat. Thank you very much, Mayor Dr. Cesar Tirado Quiambao. May we just invite you for a moment because we'll be having a group photo with our awardees. May we invite once again on stage the awardees. First, the awardees will have a photo opportunity with our Mayor, Vice Mayor, Hermano and Hermana Mayor, together with the Chairperson of Matalunggaring Awards, Mr. Joel Camacho. Our ushers and usherettes will help you to come up on stage. May we just request the ushers and usherettes to ensure physical distancing here on stage. May we request the ushers and usherettes to ask our awardees at the back na lang po nila para uupo na lang sila, Mayor. Thank you. Once again, ladies and gentlemen, have a big hand to our Matalunggaring awardees for the year 2021. Maraming pong salamat.
May we request also the Sangguniang Bayan members, our councilors, to have a photo opportunity with our municipal mayor and our mayor. We have here Councilor Jerry Flores, Councilor Amory Junio, Councilor Boying Junio, Councilor Philip Dumbalanta, Councilor Joseph Vincent E. Ramos, Councilor Benjamin Francisco de Vera, Councilor Martin Tirado II, our Liga ng mga Barangay President, Councilor Rodelito Bautista, and our SK Federation President, the Honorable Gabriel Tristan Fernandez. May we request, the program is not yet over. The program is not yet over. You still have. The photo opportunity will be done after this program. Thank you. Marami pong salamat. With this, ladies and gentlemen, to continue the program, to continue our program this afternoon, let us all welcome the chairperson of Matalunggaring Awards Organizing Committee. Please welcome Mr. Joel V. Camacho. Ladies and gentlemen, good afternoon. In any given occasion, there will be always people who exerted so much effort for its success. An event cannot be successful without people who devote their time and resources just to make sure everything is perfect. As the chairman of the organizing committee, I am indebted to a lot of people for their invaluable help. I deem it a great honor and privilege to express my sincerest gratitude to the following. First and foremost, to the great men who always inspire me to give my best, who give his full support to make this event a success. Alam nyo, ang isa kong natutunan sa kanya ay yung excellence. Hindi yung tama na, hindi yung okay lang. Ang natutunan ko sa kanya, yung to make it the best, to be perfect. Hindi yung okay lang, tama na, okay lang. Yan ang natutunan ko sa kanya nung siya ay naging mayor noong 2016. Doon kami, yung mga department heads kami, pabanjing-banjing noon. Wala, we were been mediocre. We were, kinalawang ang aming pag-iisip. Nung dumating siya, ayun, we always give the best. Hindi yung second rate, third rate, yung okay na, tsamba ala tsamba. So, I would like to express my sincere and profound gratitude to the man behind the great transformation of our beloved town into a progressive, competitive, and developed town. The Sangguniang Bayan, and of course the mayor, started the ball rolling to make Bayambang a cityhood status. Nandun na po kay Congresswoman Rosemary Baby Arenas, yung resolution ng Sangguniang Bayan. No amount of words can express how grateful I am to Sir. Alam nyo, he is not my last resort. He is my first resort. Sa lahat ng okasyon, I am stress-free kasi sa kanya yung nagsusupport sa akin. Siya yung nag-aabono palagi. Abono dito, abono doon. Hindi kagaya nung the past administration na pagkatapos na ng event, problema pa. Ngayon, smooth sailing ako. Stress-free.
Kasi, andito. kaya, hindi lang ako, lahat ng mga department, my fellow alam nyo yan, mga empleyado, they always give their best shot. Because, sino ba namang hindi magbibigay ng the best? Kasi binibigay rin yung fully support to us. From the bottom of my heart, Sir Balbalog, salamat. The ultimate Matalunggaring, Dr. Cesar Tirado Quiambao. Sabi ng misis ko, award ka ng award. Wala ka namang award. Award ka ng award ng top notcher, mga board passer. And by the way, when I nominated mayor sa ASNA award, I remember in 2014, the ASNA award, the highest award given by the province of Pangasinan. Alam nyo, ang una kong natutunan sa kanya, Joel, huwag kang maglalabi para manalo ako. Kung deserve ko yung panalo ko, panalo ako. Natulala ako. Yan kasi ginagawa nyo palagi. Kaya, in-apply ko ngayon, fair lahat yung mga awardees deserving. Kaya nung nanalo siya ng yung ASNA Award, the highest award given by the province of Pangasinan, ando pa si Vice Mayor Boying, walang pakiusap dito. Kung deserving ako. Yun ang naano ako naantig ako. Kaya in-apply ko ngayon sa mga awardees. Fair. By the way, I would like to take this opportunity to congratulate our beloved First Lady, Ma'am Nina Jose Quiambao, for the resounding success of the Beauty and the Beast. And kahapon para akong nanood ng Miss Universe Binibining Pilipinas, yung Binibining Bayambang. Nako, world class. Sino ba naman ang akala ko nanonood ako sa Zoom ng Miss Universe Binibining Pilipinas. Akala ko si Paeng naging maputi. Steve Harvey ng Bayambang. Hindi siya nagkamali eh. Inano siya yung tama. To the hardworking local legislators, the members of the Sangguniang Bayan, a few good men. Yung mga few good men natin, palakpakan po natin. Headed by our energetic and indefatigable Vice Mayor for the enacting of a local law, yung municipal ordinance, institutionalizing this award, Matalunggaring Award. They cannot take away from you. This is your legacy. It is now permanently marked the annual recognition by the local government of Bayambang to its illustrious sons and daughters for their remarkable achievement. Kaya kahit na sinong mayor na, hindi cannot take away this, your ordinance, your local law. Kasi nakatatak na to. This is your legacy. Sangguniang Bayan o Bayambang, Pangasinan. Palakpakan po natin yung the few good men who always do everything. To our hermano Mayor and hermana Mayor Dr. Nicolas Miguel and Dr. Maynard Miguel, thank you for so much for your guidance and encouragement. To the members of the selection committee and the nominators, thank you. I also owe a word of thanks to my hardworking staff at Sangguniang Bayan, the ushers and usherette who spent sleepless night and showed up at work even on Sunday. Nandito po yan nung Easter Sunday at saka yung holiday, yung April 5. Sana nagpapahinga na sila, yung mga usherette ko, yung mga staff, may family bonding, pero nandito sila para etong event na to. So, guys, you did a wonderful job. What an amazing job. Nagpapasalamat din ako sa mga kapwa ko department heads who worked behind the scene
making this awarding ceremony possible. The PNP, the POSO for the security, the GSO, headed by Ma'am Chinita for the logistics, the engineering department, headed by Engineer Melicorio, of course, the budget officer, akala ko congressman ang dating, accounting treasury for facilitating my butcher. Hindi, may process tayo. May process, hindi naman tayo sa process yan. Sa PIO, Resty, sa ICT, Jay, Patricia. As you can see, I'm not alone in this organizing. This is not an easy task. Without your support, hindi ko ma-accomplish to. So, to those who I forgot to mention, marami pong salamat. And lastly, I would like to thank my wife. Kasi for the past few months, hindi ko siya tsaka yung anak ko, overtime, parang hindi na kami magkakilala. So, they are always been my source of inspiration and motivation. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang Bayambang. Mabuhay po tayong lahat. Marami pong salamat. Ito pala, nakalimutan ko. To the best tourism officer of the Philippines, Mr. Rafael Paing Saigo, the best. Ito yung partner ko, ito yung maasahan ko. Kaya kung Master of Ceremonies, wala na akong hinahanap papaeng o bahala ka na dyan. The best tourism officer of the Philippines, Mr. Rafael Paeng Saigo. Thank you, partner. Thank you so much. Thank you, Ninong Joel. Thank you for the urang and other fish. Maraming salamat, Sir Joel. Indeed, it is really nararapat lamang po ang ganitong kagandang programa sa mga Bayambanggenyo na patuloy po nagiging inspirasyon naming mga kabataan, inspirasyon ng bawat Bayambanggenyo na patuloy na mag-move forward kahit na sa kalagitnaan pa rin po tayo ng ating pong paglaban. These inspirations that you have given us this afternoon will be etched on our minds and on our hearts to continue support all the way our municipal mayor in the Sangguniang Bayan with our vice mayor and our councilors and the department heads and unit heads to continue the fight, our revolution against poverty. Sabay-sabay natin po na maiaangat ang buhay ng bawat Bayambanggenyo. And I quote Madam Maring's words, magtipid at wag magastos. I guess that is one of our things na maalala natin for this afternoon. Again, on behalf of the Committee of the Matalunggaring Awards for the year 2021, balbalig ya salamat at sa pinapablita yun Mayor Dr. Cesar T. Kiambao, kaiba da, so nirarod da na asawa, sa esposa da si Madam Ninia, sa Vice Mayor tayo, sa isang Sangguniang Bayan members, ya kaiba natan, umbawi akta, ang ngalin alingwanan ko, sa partner ko, o Tourism Committee, Sir Joseph Vincent Ramos, sa Ninong Taninang mi, LGU Bayambang, the department heads, unit heads, section heads, with our municipal administrator, Attorney Raimundo B. Bautista Jr., our fellow employees of LGU Bayambang, our consultants, the families, relatives of our awardees for this year, our hermano and hermana mayor, sa lahat po ng mga Bayambanggenyo, patuloy po tayong magiging bida dahil bida ka Bayambanggenyo, be the best laban sa kahirapan, be the best laban sa COVID-19. Magandang hapon, mabuhay po ang bayan ng Bayambang.
kabayambang magmaloob na lingwanan sa ilayo tanggalang tayo Talanto'y bayambang genyoso na pantutungtungan Lutut yaman unaanan ang kahinarman Talunggaring na bagay sa kayo'y paggalangan Sa hindi pag-amor ng kagalangan aganatawalan Bayambang baloy ko yaabangan Bayambang talunggaring at nasabsabaan Ang kadiner imatalagtaka